Ang 10 utos ng Diyos. Unang utos. Ako ang Panginoon mong Diyos. Huwag kang magkaroon ng ibang Diyos maliban sa akin. Ikalawang utos. Huwag mong ipahamak na ipanumpa ang pangalan ng Diyos. Ikatlong utos. Mangilin ka tuwing linggo at pistang pangilin. Ikaapat na utos. Igalang mo ang iyong ama at ina. Ikalimang utos. Huwag kang papatay. Ika-6 na utos. Huwag kang makiapid. Ika-7 utos. Huwag kang magnakaw. Ika-8 utos. Huwag kang magbintang o manirang puri sa iyong kapwa. Ika-9 na utos. Huwag kang magnasa sa hindi mo asawa. Ika-10 utos. Huwag kang magnasa sa hindi mo pag-aari. Ang 10 utos ng Diyos. Thy will be done. One God, one family, unconditional love. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon. Dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radyo. Sa umaga, tulog ka ba? Tuloy-tuloy ang mga aksyon reporter sa pangangalap ng mga balita at impormasyon na kapaki-pakinabang sa sambayanan. Walang pagod na naghahanap ng pinakauling balita. Pinakamainit na impormasyon para kompleto ang iyong kalaman sa bayang ginagalawan. Tuwing umaga, makinig lamang sa Aksyon! Aksyon Radyo! Sa gitna ng aksyon, Naaresto ng mga ente ng Bureau of Immigration ng pedophiliang Japanese national. sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa aksyon balita. Karapatan ng sinuman na kumandidato sa anumang posisyon sa gobyerno. Laksyoto ng Malacanang. Mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Binaliwala lamang ng mga militanteng mga congressmen ang kautusan ni Pangulong GMA sa EFTS. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! Aksyon! Aksyon Radyo! It's official, mga kaaksyon! We are number 1! Numero 1 tayo! Tayo ang nangunguna sa buong Pangasinan! Nangunguna ang Aksyon Radyo sa pinakahuling survey ng Nielsen. Para sa inyo, ang tagumpay na to, di kami matitinag. Nandito kami para maglingkod sa paghatid sa inyo ng pinakahuling mga balita. Maraming salamat sa inyong suporta. Ito ang Aksyon Radyo Pangasinan number 1! Sa nakalipas na mga taon, naging kaagapay ninyo ang Aksyon Radyo. Sa bawat tagumpay at pagsubok, tapat kaming naglilingkod sa inyo. Ngunit hindi namin ito magagawa kung wala ang inyong patuloy na suporta sa pagtulong sa ating mga kababayan sa panahon ng pangangailangan, sa pamamagitan ng inyong mga tulong, pagbubuluntaryo at sa pagmamalasakit sa ating komunidad at bansa. Maraming salamat! Katuwang ang Aksyon Radyo at ang iba't ibang digital platforms. Magsama-sama tayo, magkaagapay sa pagbuo ng mas magandang kinabukasan para sa lahat. Sama-sama tayo, Pilipino! Aksyon Radyo Hataw! Humahataw ng mga issue at expose. Lahat na may malalaking kinalaman sa kapakanan ng ating mga maongmayan. Tinatalakay sa Aksyon Radyo! Aksyon Radyo Hataw! Dito lamang sa inyong nangungunang himpilan ng radyo, DWCM, Aksyon Radyo Pangasinan. At ngayon, narito ang inyong program host. Ni man lagagi amuila! Bumalik ng muli! Bueno, magandang mga Pilipinas, mga kaaksyon na yung bag na bigat ka na kayo. Kami, mga Santos, Mark na bumalik sa kabusan. Sige namin, inaharo ngayon mali ng Lunes, Malinis. August 17, 2026 po mga kaibigan ng kaaksyon. At welcome na naman po sa Aksyon Radyo Hataw.
Pansamantalo nyo kasama mga kaibigan Action Ikab sa Pasyon. Ay muli ninyo mga kasama pa umanhin na Action Ikab sa Pasyon. At syempre sa ating Master Control, nariyan po Action Conrad Alvarez pa rin. At syempre ho mga kaibigan, kasama ni Macho Radio Reporter sa Paunin Station Manager si Jory Valdez Ferrer. Kami ho'y bumabati sa inyo isang maksyong umaga mga kaibigan, mga ka-action ngayong araw po ng Lunes, August 17. Ang araw ho na ito, mga kaibigan, mga ka-action, ito na nga, umpisa na naman po ng habagat po, mga kaibigan po, na enhanced habagat po, mga kaibigan, tulad nga ng binanggit ho natin, nagbalik loob ho ang habagat sa atin, mga kaibigan, mga ka-action po natin. At nakakalungkot po mga kaibigan, dahil Sinukalan River ho natin ngayon, nagbalik po sa critical level ho, mga kaibigan, mga ka-action. Kami nagtatanong dito, ano nangyari? Bakit biglang tumaas? Siyempre, diretso yung ulan sa kabundukan netong nagdaang araw. Napakalaki po ng ibinuhos mga kaibigan netong nakaraang araw sa linggo, sabi nga ng mga tropa na natin, kabkabwasan na simba, okay, so agaw, bali-bali so agaw, medyo mayam-yam, balat makapambalaybay ni sir. Nga kapag pagtakasabi na ugto, ignoranton tampol. Ganyan po talaga mga kaibigan. Talagang binanggit ho natin, magbabalik pong habagat sa 3rd week ng August mga ka-action. Pero Monday, Tuesday, Wednesday, medyo may konting paghina po ng mga ulan, Pero yung sobrang lakas po ng mga ulan, Thursday, Friday, Saturday po, magbabalik po ulit yung mga yan, mga kaibigan, mga ka-action ho natin, Yan po ang weather forecast, mga kaibigan, mga ka-action, Ito hong ating State Weather Bureau o Pag-asa, mga ka-action ho natin. At tuloy-tuloy po, mga ka-action, ang pag-ulan, Kaya yung mga tagapakinig ho natin dyan, standby po, mga kaibigan, mga ka-action, may pambihira, Yung mga ka-action ho natin dyan na patuloy ho mga kaibigan sa ating ginagawang pagmomonitor sa mga barangay, sa mga tahanan, sa mga LGU. Nako mga sir, mga mama, huwag nyo munang ibababa yung mga gamit po ninyo mga kaibigan, mga ka-action natin, At tulad nga nabanggit natin na Monday, Tuesday, Wednesday, medyo keme-keme lang pagulan. Parang ganito lang Action Conrad. Pero bakit lang Thursday, Friday, ayan na. Lalakas lalo yung mga pagulan po mga kaibigan, mga ka-action. Pero take note, Mari po magbago po yan mga kaibigan ho natin. Pero ngayong araw po, marami na ho nag-declare po ng class suspension dahil nga po sa sunod-sunod ho ng mga pag-ulan. Dyan sa may Labrador, dyan po sa may Agno, dyan po sa may Bugalyon, ay pambihira. Binabahan na po yung mga bayan po nila dyan sa may San Carlos City Population Area. Binahan na rin daw po mga kaibigan, mga ka-action natin. Yan sa may Mayombo, sa may harapan namin Action Conrad, hindi na nawala yung tubig baha, pambihira. Tapos eto na naman, ulan na naman po mga kaibigan ho natin. Ay nako, kamot ulo talaga tayo mga sir, mga boss chief manager amo, Ganyan talaga. Agosto po, buwan ho ng tagulan po mga kaibigan, mga ka-action. Wala tayong magagawa po riyan. Siya nga pala, may mga kumakalat po mga kaibigan, mga ka-action na umano'y memorandum circular. Galing po dito sa palasyo ho ng Malacanang, mga kaibigan, mga ka-action po natin. Na kung saan sinasabi ho mga kaibigan na as of this day daw, kasama daw itong mga ilawang lalawigan ho mga kaibigan, mga ka-action. Fake po yun, Wala pong inilabas ang palasyo ng Malacanang na memorandum ho ngayong araw po mga kaibigan, mga ka-action regarding po sa suspension ng classes at ng trabaho po mga kaibigan ho natin, baka kayo po yung nakapag-share po ng ganyan, peke ho yun mga kaibigan, mga ka-action, Official po na pinanggagalingan po natin yan ay galing po sa Presidential Communications Office, sa Radyo Pilipinas or sa Radio Television Malacanang ho mga kaibigan, mga ka-action po natin. Alright? At eto hong ating mga ka-action. Oy, Madam Vivian, kamusta ka riyan? Sa may Tubao, La Union ngayon, Okay ka ba dyan, Madam? Okay, so alright ka ba dyan, Madam? Ayan, gandang umaga sa iyo, Madam. Sana po ay nasa maayos kang kalagayan, Okay, ito naman po mga kaibigan sa ating mga karagdagan po mga balita. Dumako naman tayo sa ating karagdagan mga reports galing po sa labas ng ating himpilan. Alam nyo, may mga nagtatanong sa atin dito, Action Ikaw, kamusta po yung presyo ng produktong petrolyo ho next Tuesday, bukas. Alam po ninyo mga kaibigan, mga ka-action, ang gusto niyo, good news o bad news,
Ay, ang bad news ho natin mga kaibigan, mga ka-action po natin ha. Abay, eto na nga ho tayo mga kaibigan, mga ka-action ha. Magkakaroon po ng adjustment ha. Ang good news po mga kaibigan, magandang walang pasok ngayon. Dahil ang bad news, aakyat po ang presyo ng produktong petrolyo bukas. Ayon po sa ating nakuhang impormasyon po mga kaibigan, mga ka-action po natin, ang diesel, pambihira naman to mga kaibigan, mga ka-action ha. Ang diesel po, aakyat po ng mahigit 3 pesos po mga kaibigan po natin ha. 3.84 per liter po ang itataas po ng diesel per liter po yan. Ang gasolina naman po mga kaibigan, mga ka-action, ay magtataas din po ng 2.49 per liter ho mga kaibigan po natin. Abay, pambihira ha. At ang kerosina 5.01 per liter ho. Ang taas po niyan mga kaibigan ha. Yan po ang computation ko ng DOE, Department of Energy, by tomorrow po mga ka-action. Ulitin ho natin ang August 18. Ang diesel aakyat po ng 3.84 per liter. Ang gasolina aakyat po ng 2.49 per liter. Abang ang kerosina aakyat po ng 5.01 per liter ho mga kaibigan, mga ka-action. Ay naapaw! At syempre ho, itong ating iba pang mga reports galing po sa labas ng ating himpilan. Monitor lamang ho tayo mga kaibigan dahil nakakakuha po tayo ng mga records po ng pagbaha sa iba't ibang mga bahagi po ng lalawigan. At hindi lang basta baha mga kaibigan, hindi lang yung kulay ulan na tubig ha, yung kulay Chicolet, Action Conrad na tubig ha. Yan po ang baha sa ilang mga lugar ngayon ha. Halimbawa na lang po dyan sa may Agno area po mga kaibigan, sa may tinatawag natin na Commuters Road, sa may Bani, Sentrum Bani ha, dyan po. Baha po sila dyan mga kaibigan, mga ka-action ho natin, ay pambihira naman yan ha. Diyan po sa may bayan po ng Labrador, diyan po sa may Alaminos City. Tignan natin mga kaibigan ha. Sa may kapangalan ni Action Conrad, Embarcadero Bridge sa Barangay Pugo, Alaminos. Ayan ay pambihira po yan mga kaibigan ha. Umuulan din po riyan ngayon pagkalakas-lakas po ng ulan ha. At yung mga tubig po riyan, ayan, nagkulay baha na ho, nag-chocolates na ho. Ang tubig po riyan mga kaibigan, mga ka-action po natin ha. Dito sa may Barangay Bungalon sa bayan po ng Labrador. Yan po ay nagkulay chocolate na, Action Conrad, yung kalsada po riyan. Ibig sabihin, umapaw na ho mga kaibigan tubig. Galing po dyan sa may area ho nila mga kaibigan, mga ka-action po natin. Pambihirang to ha. Wala tayong pahinga pagdating sa mga pagbaha-baha po na ito, mga ka-action ho natin ha. At syempre, eto hong mga tagapakinig ho natin dyan ha. Gandang umaga po sa inyo ha. Sabi ng text natin, good day Max Unicam, malakas tubig sa creek, umapaw po yung tubig dito. Ayan, sabi niya rito. Magandang umaga po sa inyo po dyan mga kaibigan, mga ka-action. Sa San Carlos area, sabay sa Sual area, may mga binahan na rin pong lugar po riyan, mga kaibigan, mga ka-action po natin. At dito po mga kaibigan sa may bayan naman po ng Agno, pambihira po mga kaibigan, mga ka-action sa may bandang Laod kawawa yung mga bata po mga kaibigan, umapaw po yung tubig doon sa may bahagi ng tubig ba to? Kailugan ba to? Ay pambihira. Yan po mga ka-action ho natin. Sa Barangay Kibuar naman po sa lungsod po ng Alaminos, ayan, umapaw na rin ho mga kaibigan, mga ka-action po natin. Not possible na ho ang tulay yan sa may Barangay Kibuar. Kaya po itong mga tagapakinig ho natin dyan, ako ingat-ingat. Sa Embarcadero Bridge, Barangay Pugo, sa may Alaminos City, ingat-ingat po kayo dyan mga kaibigan, mga ka-action po natin. Okay, sige, diretso naman tayo sa ating karagdagan po ng mga reports po natin, mga sir, mga mama. Mamaya, babalikan ho natin yan. Pero 10:40 na ng umaga. Commercial mo tayo, Action Conrad. Sige, magbabalik po tayo mga kaibigan. Makalipas lang po ilang palala. Diyan lamang kayo, huwag kayong alis po mga kaibigan. Sa radyo lang kaya ng budget namin. Napunta na kasi sa produkto. Champion, tapat po sa inyo. Aksyon! Radyo! Walang halong pambobola. Kalidad lang, sapat na. Champion, tapat po sa inyo. Aksyon! Radyo! Ang balitang ito ay hatid sa inyo ng ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, maker of world-class quality Pride detergent. Aksyon! Radyo! Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, i-shield mo. Laban ng pating virus, i-shield mo. Shield Bath Soap. Inatay sa 99.9% yung bacteria and virus tested. Bilib Iray Experto and Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado, i-shield mo. Pamilya protektado, i-shield
Shield Bath Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Aksyon! Tatapatin namin kayo. Sa panahon ngayon, kahit kami sa Champion, kailangan magtipid. Kaya wala muna kaming TV commercial. Sa radyo kasi pinakamura. Ang natipid namin napunta sa pagpapagaling ng mga Champion products para mapadali ang paglalaba at dishwashing. Ang mataas na kalidad pwedeng gawing abot kaya. Nagawa nga namin. Subukan mo na. Champion. Walang gimmick. Tapat po sa inyo. Star Wax, Star Wax, Wax. Star Wax, Star Wax, Wax. Always remember, sa paglinis, pakintabin ang sahig. Mrs. Star Wax, Star Wax, Wax. Kitang na to the max. Star Wax ay aso #1 na floor wax. Walay waterproof formula. Ang gano'n na danuman, umpawil sukintab na sahig. Star Wax, Star Wax, Wax. Kitang na to the max, max, max. Star Wax Floor Wax. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman! Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, madikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon. All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Traffic na naman at papasok na ako ng opisina. Chill lang habang hawak ko ang aking manibela. Habang kanina pa nakakaranas ng mga pina at nabibingi na rin sa kaliwat kanan na busina. Okay lang yan, kailangan ngumiti. Paalala lang ang buhay sadyang di ang madali. Makakaranas ka ng pagod, hirap minsan ay hapde. Kaya ingat lang sa biyahe at huwag kang magmamadali. Simplihan mo lang habang binabaybay mo ang medyo mahaba-haba na daan. Huwag kang masyado mag-isip ng kung anong problema. Lahat ng yan ay merong paraan. Kung sa iba di ka panalo pare, ganito lang yan. Centrum Fuel mo lang yan. Di kalidad na gasolina dito matatagpuan. Lagi nga dyan ang Centrum Fuel kahit nasaan ka man. Sa Centrum Fuel, sa Centrum Fuel, sa Centrum Fuel, sa Centrum Fuel ay sigurado na panalo ka. Sa Centrum Fuel, sa Centrum Fuel, sa Centrum Fuel, sa Centrum Fuel, sa Centrum Fuel may serbisyong hindi pumapalya. Kahit saan ka man pumunta, serbisyong Centrum Fuel ay makakaasa ka. Di kalidad na gasolina ay nasa kanila. Kaya ano pang hahanapin mo, wala nang iba. Kailangan mo ng hangin, di ka dito dumiretso at puro nakangiti ang sasalubong sa iyo. Bawal dito ang negatibo, lahat laging positibo. Yan ang tanging sekreto, kaya lahat panalo. Centrum Fuel at wala nang iba. Ako, ikaw at lahat tayo, yan nating kasangga. Nangunguna pag sinabing quality gasolina. Centrum Fuel ang sigaw ng bawat isa. San ka ba papunta, Baguio o Tagaytay? Walang problema kahit nasaan ka pa tumambay. Isama ang buong pamilya sa paglalakbay. Centrum Fuel pagdating sa gasolina ang karamay. Sa Centrum Fuel, sa Centrum Fuel, sa Centrum Fuel ay sigurado na panalo ka. Sa Centrum Fuel, sa Centrum Fuel, sa Centrum Fuel, sa Centrum Fuel may serbisyong hindi pumapalya. Sa Centrum Fuel, sa Centrum Fuel, sa Centrum Fuel, sa Centrum Fuel, sa Centrum Fuel ay sigurado na panalo ka. Sa Centrum Fuel, sa Centrum Fuel, sa Centrum Fuel, sa Centrum Fuel, sa Centrum Fuel may serbisyong hindi pumapalya. Region 1 Medical Center bilang isa ng 1,500 bed capacity na ospital, mas marami pa ang mapapagaling at buhay na madudugtungan ng ospital. Di lamang sa Pangasinan kundi sa buong Northern Luzon sa tulong ng 12 accredited residency training programs at 13 active specialty centers nito: Cancer Center,
Dermatology Center, Eye Center, Heart Center, Toxicology Center, Burn Care Unit, Center for Mental Health, Acute Stroke Unit, Geriatric Center, Infectious Disease Center, Kidney Transplant Unit, Lung Center, at Trauma Center. Patuloy na mangunguna ang R1MC sa pagpapaigting at pagpapaibayo ng dekalidad na healthcare delivery hanggang sa susunod na siglo. 100 years of healing, compassion, and service. Region 1 Medical Center, ang inyong partner sa kalusugan. Region 1, number 1. Asahan po ninyo ang dekalidad na serbisyo sa Region 1 Medical Center at ng Department of Health. Ito po ang inyong lingkod, Dr. Joseph Roland O. Mejia, ang inyong Centennial Medical Center Chief ng R1MC. Sa bagong Pilipinas, bawat buhay mahalaga. Patuloy kang nakikinig sa palatuntunang Aksyon Radyo Hataw! Alright mga kaibigan, mga ka-action po natin. Last 10:47 ko na umaga tayo po nagbabalik sa ating programa Action Radyo Hataw. Kasama niyo pa rin bang sulikap sa napasyonan sa ating Master Control Action Corrado Alvarez po ng Embarcadero, Mangaldan. At syempre ho, tuloy-tuloy po tayo sa ating programa Action Radyo Hataw po mga ka-action ho natin. Magandang umaga raw sa mga tagapakinig ho natin sa ating mga ka-action. Ito po mga ka-action ulitin ko po, may nagte-text dito sa atin. Magandang umaga Action Icam. Sorry po, late tuner po. Hindi ko naabutan po yung taas ng presyo po ninyo sa diesel at gas. Okay, sige. Ikaw natin, ulitin po naman magkakaroon na naman po ng pagtaas sa presyo ng produktong petrolyo. Ngayong Martes po mga kaibigan, mga ka-action po natin, August 18 po, mga ka-action po natin diyan, at itong ating mga tagapakinig, nako, pambihira naman Action Kontrad, magpakarga ka na Action Kontrad, medyo mataas po itong iakyat sa atin. Medyo mapapakabot ka na naman ng ulo Action Kontrad, pero ganyan talaga, yan po ang ating kalagayan po ngayon lagi dito, mga ka-action po natin. Magpakarga na lang ho tayo mga ka-action po natin. Anyway, diesel 384 per liter po yan, ang gasoline 249 per liter po, at ang kerosene 501 per liter po mga ka-action natin. Ulit ko po, diesel 384 per liter, gasoline 249 per liter, at ang kerosene 501 per liter po. Yan po, itataas po yan mga kaibigan. Alright, dumako naman tayo sa ating mga balita ho natin ngayong umaga ng Lunes, mga ka-action po natin. May kinalaman nga po dito sa ating mga balita ang pambansa at ongoing nga ho ngayon ng impeachment trial laban nga dito kay Vice President Sara Duterte ho, mga kaibigan, mga ka-action po natin. At patuloy ho ang ginagawang pagko-cover po ng ating himpilan at gayon din ang ating mother station DZRH dyan po sa mga balita ho na iyan, mga kaibigan po natin, Pero syempre, tayo mo lang, makapasama lahat ng impeachment. Inagaw-agaw, puro lang impeachment lang pagtutuntungan tayo dyan, di ba? Siyempre yung sasawaki mo dito nagagito natatang mira, di ba? Kaya eto ho tayo, dumako naman tayo sa ibang mga balita ho natin, mga kaibigan, mga ka-action, na sigurado ay kapupulutan ho ninyo ng aral, Gintong aral nga lang. Eto po, mga ka-action ho natin, may pambihira. Diyan sa may, isang naganap po, mga kaibigan, diyan po sa may isang lugar sa Pilipinas, Alam po ba ninyo, mga kaibigan, mga ka-action, ito pong nakuha natin na report na mas mataas daw na signal sa kuryente. Aasahan daw ngayong buwan po ng Agosto, mga sir, mga mama. Ayon po sa NGCP, tumaas daw ng 22.22% ang transmission rate para sa July 2026 billing period na sisingilin ngayong buwan ng mga distribution utility at ng mga electric cooperative. So ibig sabihin po, mga kaibigan, yung dating 1.4367 per kilowatt hour na consume sa transmission rate noon, ngayon pa 1.7560 na ho, mga kaibigan, mga ka-action po natin. Pinaliwanag ho ng NGCP, mga kaibigan, na pangunahing dahilan daw ng pagtaas ang tinatawag na sharp increase sa presyo ng ancillary services o AS o yung mga serbisyong ginagamit daw upang mapanatiling balanse at matatag ang supply ng kuryente kapag may hindi umano pagkakatugma na supply at demanda.
At netong buwan daw ng June ay umakyat daw ng 30.85% ang ancillary services rate. Paakyat po ng 0.7941 per kilowatt hour, ay umakyat po ng mahigit piso. Mga kaibigan, mga ka-action po natin. Kada kilowatt hour po yan ha. Ibig sabihin mga kaibigan na pagka kayo ho ay gumastos ho ng 100 kilowatt hour po sa loob ng isang buwan. Matik po mga kaibigan, may patong hong plus 100 po riyan sa transmission rate po ninyo mga kaibigan, mga ka-action po natin. Ay pambihira, mapapakamot na lang tayo ng ulo dyan po mga kaibigan, mga ka-action ho natin ha. Kaya yan po ang mangyayari po sa ating ngayon mga sir, mga mama. Pero take note yung presyo ko na yan mga kaibigan, transmission rate lang ho yan. Tandaan nyo, doon sa ating electric bill, may generation charge, di ba? May transmission charge, di ba? May distribution charge, may system loss pa ho yan. Meron pang iba-ibang mga factor po yan mga kaibigan, mga ka-action. Itong pinag-uusapan natin na madadagdag na 100 pesos per kilowatt hour po mga kaibigan, yan po yung transmission charge lamang ho mga kaibigan, mga ka-action po natin. Okay, yung mga tagapakinig ho natin dyan, baka umakyat din ang generation charge kasi depende yan, generation charge mga kaibigan, depende po yan sa mga power plant po ha. Pero ngayon tingin ko na wala namang problema sa mga power plant ngayon kasi marami sa mga power plants ay hydroelectric, Ibig sabihin po yung tubig ho nagpapatakbo ng turbina, at tingin ko sa Luzon naman mga kaibigan, malaki-laki, marami-rami hong tubig po, ang bumuhos sa atin, ito pa nagdaan ho ng mga buwan at mga araw po mga kaibigan. Kaya ho, sabihin na natin, let's say wala masyadong problema pagdating po dyan sa bagay po na iyan, pero ang problema nga ho rito mga kaibigan, mga ka-action po natin, paano po yung mga ka-action ho natin dyan, na sabihin na natin, kamot ulo na lang ho talaga pagdating sa bagay po na iyan, Ay nako, medyo mapapakamot ka na lang talaga dyan mga ka-action po natin. At wala tayong magagawa mga ka-action, ganyan ho talaga. Ito hong transmission rate lang ho yung binabalita ho natin ngayon. So, aabangan pa natin itong generation charge po mga kaibigan. Dahil itong generation charge ay depende po ito mga kaibigan dyan po sa tinatawag ho natin na ng mga distribution po natin mga ka-action. Kung mas mataas po mga kaibigan ang sisingilin po ng mga power plant sa pag-generate ng kuryente, pass-through po ulit yan sa atin, di ba? Ano sabihin ng pass-through? Dadaan po sa atin yan mga kaibigan, mga ka-action ho natin. Yun lang naman po ang kahulugan po noon. Napakasimple lang naman po mga kaibigan. Lahat ng gastusin dyan, lahat ng pagtaas, pagbabaho mga kaibigan, mga ka-action, pass-through po karamihan po dyan. Ano ibig sabihin yan? Yung po tinatawag na mga pass-through, yung lumulusot po sa atin, pinapasa po sa atin, mga kaibigan, mga ka-action ho natin. Ngayon, yung tanong ho rito mga kaibigan, mga ka-action, Action Ecam, paano po yung system loss? Di ba dapat yung distribution po ang sumasalo ho niyan? Ang sagot po mga kaibigan, hindi po. Dahil yung mga system loss po mga kaibigan, tayo rin po nagbabayad po ng pambihirang system loss na yan. Yung mga kalugian po nila dahil po dyan sa mga nandadaya ng kuryente, nagja-jumper, o yung mga damages po mga kaibigan, ninanakaw ng transformer, na mga kontador, sa atin po pinapasa ho yan mga kaibigan, mga ka-action po natin, kaya wala tayong kaalam-alam sa nangyayari. Consumer, pass-through pa rin yan mga kaibigan, mga ka-action, pambihirang papakamot ka na lang ng ulo, Bakit na lang? Ba't may system loss tayo rito? Di naman tayo nagkuha ng kuryente, di ba? Yun pala mga kaibigan. Ito mga system loss po rito. Sa atin po ipinapasa to mga kaibigan. Tingin ko hindi naman makatarungan to mga kaibigan, mga ka-action po natin. Transmission rate sa atin na nga. Sige, bigay mo na yung transmission, distribution rate sa atin yan talaga, Kasi di naman tayo magkakasya sa kuryente ho mga kaibigan kapag wala yung mga transmission, distribution, tsaka generation po mga kaibigan po natin, di ba? Pero pambihira, bakit pa na system loss po mga kaibigan? Bakit pati yung kasalanan ng mga nagsisimot ng kuryente dyan sa may Sarasinto? Ba't kasalanan pa ng taga-Dagupan? Ngayon po yung tinitingnan dito mga kaibigan, mga ka-action, ay naapo kamot ulo tayo mga sir, mga mama. Mapapaulala ka na lang, Okay, mga ka-action ho natin ito. Pakinggan naman natin ang tropa natin dito sa Pag-asa, mga ka-action, para sa ating karagdagan pong ulat regarding nga po sa lagay ng ating panahon. Alzar Aurelio Parecoy, gandang umaga sa iyo. Please come in, Alzar. Magandang araw. Ngayon ay araw August 17, 2026. Nakakapagta pa rin ang habagat
Kaya kumpulan ng mga kaulapan sa malaking bahagi ng Luzon, kaya makakasa pa rin ang habagat at pa rin makaka-apekto sa Luzon at sa western section ng Visayas sa susunod ng 5 araw. Kaya magtatagal pa ang maulan na panahon dito sa Luzon at sa western section ng Visayas. Samantala, nasa loob na po ng ating Philippine Area of Responsibility ang low pressure area na kasalukuyan nasa layong more than 1,000 kilometers silangan ng northern Luzon. Itong low pressure area ay wala pang direktang epekto sa ating lagay na panahon. Inaasahan na ito ikikilos, pakalnuran o maaaring dumaan sa extreme northern Luzon at may posibilidad na maging isang bagyo. Kaya at nabayan ang ating update patungkol dito. Magiging maulan na panahon ang inaasahan sa Luzon kasama Metro Manila at kasangayon din sa western section ng Visayas. Samantala, sa lalabing bahagi ng Kabisayaan at buong Mindanao at yun din sa Palawan ay magiging maganda at maliwas sa panahon, maaraw, pero may tsansa pa rin po ng mga localized thunderstorm na kung saan magbibigay ito ng biglaang buhos ng ulan. Dahil sa mainit at maaraw dito doon sa Visayas at Mindanao, mataas ang temperaturang maitatala sa Tacloban at Cebu na aabot ng 34 degrees Celsius. Sa Iloilo, aabot ng 33 degrees Celsius. Sa ilang lugar sa Mindanao, aabot ng 35 degrees Celsius. Sa Zamboanga, 34 degrees Celsius. Sa Cagayan de Oro, at 33 degrees Celsius sa Metro Davao. Dahil sa bagat, inaasahang malalakas na pag-ulan ngayong araw sa western section ng Northern Luzon at Central Luzon. Ang mga lugar ay sa Ilocos Sur, La Union, Benguet, Pangasinan, at Zambales at Bataan. Sa araw ng Martes at sa Miyerkules, inaasahan din ng malalakas na pag-ulan mostly sa western section ng Luzon at Visayas. Ang mga lugar ay sa Ilocos Sur, La Union, Pangasinan, Zambales, Bataan, Tarlac, Pampanga, Bulacan, Metro Manila, Cavite, Batangas, Occidental Mindoro at Antique. Kaya paalala po sa ating mga kababayan, patuloy pa rin tayong maging alerto at maghanda dahil sa mga posibleng pagbaha o pagguho ng lupa, lalong-lalo na sa mga mababang lugar at malapit sa kailugan. Wala tayong gale warning o wala tayong inaasang matataas na alon, pero mag-ingat pa rin ating mga kababayan na papalaot dahil sa maulan na panahon, lalong-lalo na sa Luzon. Ang araw sa Sigas, ganap na 5:42 ng umaga. Ang araw lulubog sa ganap na 6:18 ng hapon. Yan ang ating weather update sa araw nito. Mula sa Pag-asa, ako po si Alzar D. Aurelio. Maraming salamat sa balitang panahon na yan. Alzar Aurelio Parecoy ng Pag-asa. Yan po mga kaibigan, magiging maulan po ang ating panahon ngayong araw dahil po nga po dito sa low pressure area na hinihila po niyang hanging jubagat mga ka-action ho natin. As of latest na mga kaibigan, itong low pressure area binabantayan po mga kaibigan na ay may medium chance daw na maging isang may medium chance daw po na mabuo bilang isang tropical depression sa loob po mga ka-aksyon ng 24 oras. Ayan. At ito po mga ka-aksyon na meron po tayong situationer dito for Agno River number 11. Diagari po sa Pag-asa mga kaibigan, Hydro Division. Sa ngayon po mga kaibigan mga ka-aksyon, pinag-iingat po ang lahat na mga ka-aksyon natin sa mga areas po sa gilid ng Agno River. No? Particularly sa may Ambayawan area ho mga kaibigan mga ka-aksyon po natin. No? Bagamat ang San Roque Dam ay patuloy po nag-iipon po ng tubig po mga ka-aksyon ho natin, patuloy pa rin hong nagkakaroon po ng pag-ipon ng tubig ng San Roque Dam at nilalabas pa rin ho ng Ambuklaw tsaka ng Bingandam yung tubig po nila sinasaro ng San Roque Dam. Yan pong Ambayawan River ho mga kaibigan na branch din po ng San Roque Dam. Ano?
ay nag-contribute ho mga kaibigan, mga ka-action ng tubig. Comparable sa 1 gate open po yan mga ka-action. Kaya mag-iingat po tayong lahat. No? Kay Madam Meg de Guzman Conte, gandang umaga sa inyo, Madam. Kay Madam Vivian, gandang umaga po sa inyo. Maaksyon umaga po sa inyo. And of course, sa mga tagapakinig ko natin, magandang umaga po sa inyo lahat po riyan, mga ka-action po natin. Yung mga tagapakinig ko natin na dyan po sa may bayan po ng Lingayen. Sa may Dumalandan West Lingayen, maaksyon umaga po sa inyo. Kay Madam Christy, kay Kuya Rinaldo Sr., maaksyon umaga po sa inyo. Kay Sir Pitch, dyan po mga kaibigan na sa may, anong tawag dito, ha? Dyan po sa may, anong tawag dito, ha? Barangay Pangapisan Sur, ayan, sa may Sitio Bukayuan. Magandang umaga rin sa may Barangay Manibok, hindi Sir Mike Fernandez. Magandang umaga po sa inyo, Hurian. Of course, Manong Jaime Rimando, good morning. Good day, Max Sonica. Mas nagpakad Bagyo, Lawari, Anturan, Karsada, so Kapot, sir. Okay, Kapot, so Kenon Ditan, ha? Huwag kayong dadaan ng Kenon po, mga kaibigan. Sarado po yan sa mga hindi po residente, no? Malibang kung taga dun ka, mga kaibigan, taga Camp 4 ka, sabi mo, Camp 3, ha? Sarado ho, mga kaibigan, mga ka-action. Tuloy-tuloy po yung mga nagaganap po na landslide, rockfall po riyan, mga slope failures, ha? Kaya delikado ho maglakbay dyan po sa may Kenon Road ho, mga kaibigan, mga ka-action po natin, ano? So, ang pinakamaganda pong daan po riyan, mga ka-action, syempre, mag-Asin Road na lang ho kayo, di ba? Or, mag-Marcos Highway po kayo, mga ka-action ho natin. Pinakamagandang daan po dyan. Pinaka-stable ika nga. Hi, this is... Ito pong kwan natin, mga kaibigan, mga ka-action. Iba pa nating mga balita ho rito. Ang Benguet Nueva Vizcaya Road, sarado rin po dyan sa may Bekel, Trinidad Benguet. Matagal na hong sarado ho yan, mga kaibigan. Yung Marlboro Bekel Road, Laboy Lacaming Road, sarado rin po, mga kaibigan, mga ka-action po natin. Yan pong Action Icam, yan pong Nagilian Road. Possible po ba yan? Yes po. Possible po, mga ka-action ho natin. Kaya nun lang hong sarado po sa atin, mga ka-action. Okay? Yung akit po ng bagay dyan, mag-iingat po kayo dyan, mga kaibigan, mga ka-action po natin. Okay, ito naman po sa atin po ang ibang mga reports po natin. Mamaya babalikan ho natin, pag-uusapan po natin mga kasunod ibang mga balita ho natin regarding po sa ating loob ng bansa, no? Itong paggamit daw ng AI sa mga pagsusulat ho, mga kaibigan, mga ka-action, ay pambihira nga naman yan, ha? Sige, babalikan po natin, mga kaibigan. Makalipas lang po nilang para lang. Oras pa natin, 11:03 ng umaga. Aksyon Radyo Hataw! Champion na milyonaryo pa. Pagkakataon mo na namang manalo ng 1 million pesos tax-free. Dahil eto na naman ang Champion na Milyonaryo pa. At ngayon, may papremyo na rin kami para sa inyong mga suking sari-sari stores. Ilagay sa isang malinis na papel ang iyong complete name, age, address, contact number at pirmahan. Maaari din ilagay ang iyong suking sari-sari store at ang kanilang address at contact number. Ilagay sa isang white legal-sized envelope na nakipag-alinman sa mga required proof of purchase o POP. Ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers o mga pouch ng mga sumusunod na makikita sa official website and Facebook page ng Champion na Milyonaryo ba? Champion Bar, Champion Powder, Champion Liquid Detergent, Champion Fabric Conditioner, Champion Dishwashing Liquid at Champion Dishwashing Paste. At sa labas ng envelope, ilagay ang Champion na Milyonaryo pa, ang POP na ginamit at ang MBC radio station na iyong pinakikinggan. Ihulog ang iyong entry sa mga drop boxes na matatagpuan sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. 1 million pesos tax-free ang pwede mong mapanalunan sa Grand Draw. Libo-libong piso ang ipamimigay sa mga weekly draws na gaganapin sa mga MBC stations nationwide. At may pa-Champion gift packs pa para sa iyong suking sari-sari stores. Champion na Milyonaryo pa. Brought to you by Champion. Walang gimmick, tapat po sa inyo. See posters in our official Facebook page for more details. Promo period is from July 11 to September 18, 2026 per DTI Fairtrade Permit number FTEB 260394 series of 2026. Aksyon Radyo! Tatapatin namin kayo. Sa panahon ngayon, kahit kami sa Champion, kailangan magtipid. Kaya wala muna kaming TV commercial. Sa radyo kasi pinakamura. Ang natipid namin, napunta sa pagpapagaling ng mga Champion products para mapadali ang paglalaba at dishwashing. Ang mataas na kalidad, pwedeng gawing abot kaya. Nagawa nga namin. Subukan mo na. Champion, walang gimmick. Tapat po sa inyo. Italiano pala mapapangasawa mo, iha. Dalhin mo dito at nang maipasyal dito sa atin. At makita niyang napakaganda rin ng Pilipinas.
Ganyan ang Pinoy! Ang Pilipino, magiliw sa panauhin. Isang paalala mula sa MX3, naniniwalang mabuti ang Pinoy. This is easy hugasin sa Champion Dishwashing. Easy hugas. Oops, teka. Itatry mo ba ang new Champion Dishwashing Paste dahil may jingle o dahil sa galing nito? Ang Champion Dishwashing, walang ingredient na doble-doble at mahirap i-pronounce. Galing lang, sapat na. Tanggal mumu, sebo at dikitang bakterya sa hugasin. Sa new Champion Dishwashing Paste, is easy ang hugasin. Try mo. Kung di ka happy, balik ka sa dati. Champion, tapat po sa inyo. Pananakit ng katawan, sila ang magpapatunay kung gaano kaepektibo ang SED Liniment Oil. Masakit na katawan ko, yung likod ko, papapahiran ko yung likod ko. Konting massage lang naman na ganyan eh. Ayun, nawawala. Maitulog ko lang yan, wala na. At ng ulo. Masarap ng tulog ko, sir. Subukan nila at nang matunayan nila na ang SED Liniment Oil ay mahusay. Tanyata Rivera Salamero ng South Poblacion, Gabaldon, Nueva Ecija. SED Liniment Oil. Gawa ng SED Marketing. Region 1 Medical Center bilang isa ng 1,500-bed capacity na ospital, mas marami pa ang mapapagaling at buhay na madudugtungan ng ospital. Di lamang sa Pangasinan kundi sa buong Northern Luzon sa tulong ng 12 accredited residency training programs at 13 active specialty centers nito: Cancer Center, Dermatology Center, Eye Center, Heart Center, Toxicology Center, Burn Care Unit, Center for Mental Health, Acute Stroke Unit, Geriatric Center, Infectious Disease Center, Kidney Transplant Unit, Lung Center, at Trauma Center. Patuloy na mangunguna ang R1MC sa pagpapaigting at pagpapaibayo ng dekalidad na healthcare delivery hanggang sa susunod na siglo. 100 years of healing, compassion, and service. Region 1 Medical Center, ang inyong partner sa kalusugan. Region 1, number 1. Asahan po ninyo ang dekalidad na serbisyo sa Region 1 Medical Center at ng Department of Health. Ito po ang inyong lingkod, Dr. Joseph Roland O. Mejia, ang inyong Centennial Medical Center Chief ng R1MC. Sa bagong Pilipinas, bawat buhay mahalaga. Patuloy kang nakikinig sa palatuntunang Aksyon Radyo Hataw! Ay, nagbabalik po tayo mga kaibigan sa ating programa sa Radyo Hataw. Kasama niyo pa rin po ang Surikap sa Napasulat sa ating Master Control na riyan ho, Aksyon. Conrad Alvarez pa rin. Kay Sir Mike Fernandez, good morning sa Rika. Matagin natin dyan si kami. Kwanto sabi niya rito, basahin nga natin dito yung message ni Sir Mike dito. Sabi ni Sir Mike dito, atagin natin dyan si kami. Sitio Kamanggaan kami, Barangay Manibok. Magkakasunod lang kami, Sir, ni Sir Pip. Sitio Bukayuan. Oo nga ho, ingat-ingat po kayo dyan, Ingat-ingat po kayo dyan, mga ka-action natin. Ito kay sa YouTube po na kay Difad sa Fardrikela. Ayan, mga action umaga po sa inyo. Kay Onil Pantinople. Mga action umaga sa inyo. Kay Mirna Andrada. Ayan, mga action umaga po sa inyo. Good morning po sa inyong lahat po rin. Mga nakatutok sa YouTube po, mga kaibigan, mga ka-action. At eto hong ating mga viewers po ngayon. Good morning po sa inyong lahat po, mga kaibigan, mga ka-action ho natin. Okay, dumako naman tayo sa ating karagdagan pa mga balita ho natin, mga kaibigan, mga ka-action po natin. Dito po sa ating iba pang mga news, iba pang mga reports po natin dito sa Action Radio Pangasinan, sa Radyo Hataw. Ito po, mga ka-action Abay, naging mitsa ho ng debate, mga kaibigan. Itong tema ho ng KWF o itong Komisyon ng Wikang Filipino. May kinalaman sa paggamit daw ng AI po, mga ka-action ho natin. Alam mo ba't yung DSPC ngayong taon na ito, mga kaibigan, tungkol din po sa paggamit ko ng AI ang kwan po nila, gamit po, mga ka-action.
Wikang Filipino at AI, kasangkapan sa pananaliksik at tulay sa yaman ng impormasyon, kwanto. Ito ay bahagi ng pagdiriwang daw ng buwan ng wikang pambansa dahil August ngayon mga kaibigan. Alinsunod nga sa Proclamation 1041 po mga kaibigan. Ano? Alam po ninyo kasi mga kaibigan, marami pa ho medyo sabihin na natin ambutal. So panagawa ng AI. Lalo na po mga kaibigan, meron pa tayong issue ng Paxi, Likahurian, pagkawasak sa mga lupang ancestral domain, kasi mga katutubong wika ho mga kaibigan, mga ka-action po natin. Alam po ninyo mga kaibigan, marami kung may question ho riyan sa bagay po na yan, mga ka-action natin. Paano tayo tutulungan ng AI para palakasin po yung mga wika natin? O tayo ang tutulong sa AI para palakasin yung wika ng AI? Sabi. Kaya medyo kwan po mga kaibigan. Ano bang pinag-ugatan po ng issue ko na yan mga kaibigan? Ano bang pananaw ng mga writers po dyan sa issue ko na yan mga kaibigan? Eto kasi netong nakaraang linggo dyan sa may Araneta City, sa Araneta Cubao, may ginanap pong Philippine Readers and Writers Festival po riyan mga ka-action. Naitanong po mga kaibigan sa isa sa mga writers kung paano niya hinaharap ito ang bago sa creative industry, particular na yung paghihimasok po ng AI, sabi ho na itong writer ho na ito, yung AI tool yan. Tama naman, Pwede mo siyang gamitin para kung gusto mo makipagbatuhan ng ideas, pwede naman to. Pero not necessarily na kailangan ibato lahat sa AI, pati yung pagsusulat ko mga kaibigan. Pagbuo ng akda na sinasabi ko natin, out of the line naman na raw yun, sabi ko niya. Kapag ganyan, di ba? Pwede mong utusan, bibigay ng mga research tungkol sa ganitong lugar, doon niya pag-aaralan yung mga gustong topic, di ba? Kumbaga, kakailanganin siya para mas maging madali yung pananaliksik ho ng isa, mga kaibigan, mga ka-action, di ba? Pero ang problema ho, mga kaibigan, mga ka-action po natin, kapag yung AI na ho ang gagamitin po ninyo para po magsulat o bumuo, mga kaibigan, mga ka-action po natin, na itong mga akda ho nila, ay problemang malaki na ho yan, mga kaibigan, mga ka-action po natin, di ba? Pero nakakalungkot ko dyan, mga kaibigan, mga ka-action, marami na ho ang gumagamit po ng AI para bumuo ng kanilang mga ginagawa. Katulad ng mga kabataan ngayon, yung mga essay po na yan mga kaibigan, pambihira, puro AI na po yan mga yan mga kaibigan, mga ka-action. Diba? Sa halip na makatulong po sa mga research, mapagaan lang yung mga ganyang bagay, pambihira, lahat na po mga kaibigan, mga action, inaasa na po dyan sa balita sa AI po na yan. Kaya bilang teacher din po mga kaibigan, minsan naman natuturo din naman ako pag may time, pag kinukuha ako magturo, sumasabsab din tayo minsan, mantakin po ninyo mga kaibigan, mga ka-action po natin, kawawa ho yung nagtuturo ho riyan kasi hindi siya makapagturo ng maayos kasi nga, puro AI na pong ginagamit po niya mga kabataan ho ngayon mga kaibigan, di ba? Paano mo ipopoint yung flaws po niyang tao, yung article po na yan, yung essay po na yan? AI ang sumulat niyan, computer ang sumulat po niyan, di ba? Wow! Mahalata mo rin yan mga kaibigan, depende rin sa kakayahan ng estudyante, di ba? Kaya alam niyo po mga bata, kung nakikinig kayo ngayon, mga bata natin, mga magulang, huwag niyo sarayin ang sarili ho ninyo mga kaibigan na gumamit po ng AI. Maniwala kayo sa akin, pupurol po yung utak ho ninyo pag gamit kayo ng gamit ng AI. Ibig ko sabihin, kung ultimo pagsusulat na nga lang, hindi mo na kayang gawin, umaasa ka na lang sa AI lagi, ay problema ho malaki po yan mga kaibigan, mga ka-action ho natin, Kaya yung mga tagapakinig ho natin dyan, mga kaibigan, mga magulang, especially kung nag-aaral po yung mga anak po ninyo, ayusin nyo ho ng mabuti yan, mga kaibigan, mga ka-action po natin, Tignan nyo ho ng mabuti ang mga anak ho ninyo. Baka sila po ay nag-excel sa school, hindi dahil sa kanilang sariling pagsisikap, hindi dahil sa kanilang sariling pagtalento, hindi dahil sa kanilang pagsumikap po mga kaibigan, kundi dahil po sa tulong po ng artificial intelligence. Wow! Alam mo, itong problema mga ka-action, itong September, itong sunod na buwan mga kaibigan, kapag tuloy-tuloy na ho yung araw, it's the season of the Division Schools Press Conference, DSPC na ho, may mga kumuha na rin sa atin na mag-judge po mga kaibigan sa ilan pong mga DSPC sa kanilang mga school division offices, Ang problema ho mga kaibigan, mga ka-action, sa mga panahon na yan, baka makita natin kung sinong gagamit ng AI o hindi. Alam mo, tema ng DSPC po, mga kaibigan, mga ka-action po natin, ngayong taon ho na ito,
Ito po mga kaibigan, mga ka-action ng tema ho niya, no? Empowering the Filipino youth, unleashing potentials in journalism and creative industries in the era of artificial intelligence. Di ba? Ayan po mga kaibigan, mga ka-action ho natin, ha? Again po, ha? Empowering Filipino youth, unleashing potentials in journalism and creative industries in the era of artificial intelligence. Ayan po mga ka-action ho natin, ha? Yan po ang ngayon, ang tema ho ngayon ng DSPC dito po sa buong bansa ho, mga ka-action ho natin. Most likely yan din pong gagamitin na tema sa RSPC tsaka sa NSPC ho, mga kaibigan ho natin, no? Kaya ang tanong ho rito malaki sa atin, mga kaibigan, mga ka-action, oy. Ano kaya, mga kaibigan, mga ka-action ho natin, ang magandang i-kwan dito, ibato ho rito, mga ka-action. Lalo na ho, at talagang malaking issue, malaking bagay ho sa atin ang paggamit ho ng artificial intelligence, lalo na po sa mga kabataan po ngayon, diba? Okay, mga listener ho natin dyan, ako mga sir, mga ma'am, ako, ingat-ingat po, mga tatay, mga tanay, monitor nyo naman mabuti nyo, baka sabihin nyo, oy, anak, galing-galing naman ang anak ko, Conrad, galing ang anak natin, Conrad, sabi, galing sa bulat, ang tabanaya, AI. Proud na proud kayo si Katayo na atatan kunwari, di ba? Kunwari ako yung misis. Oy, Daddy Conrad, ang galing ng anak natin, talented. Ganito. Ang tawa na, kinawin ng AI. May naksikan saman, sir, Ayan, mali-mali pa ng sulat ng anak mo. Ano pansulatan mo? Harapan mo, ang ito makasulat, Okay, wala rin untan, Wala rin untan. May mga ganyan. Oo, pambihira. Mapapakabot ka na lang talaga ng ulo purihan. Ano ba naman yan? Sabi mo, Meron nga. Oo, meron nga. Minsan din, nagtitrain ako ng news writing, no? Umalis ako saglit, nag-CR ako. Oy, natapos niya agad. Oy, mukhang something wrong, alam ko. Pero, sige, hinayaan ko siya, no? Pinadeliver ko yung balita sa kanya. Okay, sige. Oy, mukhang perfecto. Parang hindi gawa ng elementary, sabi ko. Ngayon ang ginawa ko, sige, i-revise mo yung story mo, ayus-ayusin natin. Kasi may kulang kang details dyan. Uy, sige, ngayon, magsulat ka sa harapan ko. Pambihira, 20 minutes na nakalipas, di pa rin nakasulat ng maayos. Naktualan lang, gapula. Ay, pambihira itong mga to, sabi ko. Gumamit ka ng AI, no? Ito, nanahimik ng konti, Tapos ito mga, yes sir, sabi niya. Ay, pambihira. Agyak na saul, kwan ko. Lante, Luri mo raratan, ingat kayo, mga nanay, mga tatay, Hindi naman masamang gumamit ng AI. Tool yan, kasangkapan nga ho yan, di ba? Pero syempre, katulad ng iba pang mga kasangkapan ng mga tools, mga kaibigan, mga ka-action, dapat po, may limit po sa bagay ho na yan at dapat alam natin gamitin po yan, no? Kasi kapag hindi ho natin alam na gamitin yan, tayo rin po kung magiging kawawa ho yan. May mga nagsasabi, ano bang antoy, kinata na antoy, maugas na ng sunay ka, mga saray mga sa AI, Ito po kasi, mga kaibigan, alam mo, ang utak ng tao, Action Conrad, pumupurol yan kapag hindi nagagamit. Di ba? Lalo kapag hindi ka nag-take in ng knowledge, mga kaibigan, mga ka-action, pumupuro lang utak po, mga kaibigan, mga ka-action, maniwala ho kayo, no? Siyempre, parang muscle din ng katawan niya, Action Conrad, di ba? Kapag hindi ka nag-weightlifting, hindi ka nag-exercise, hindi, kumbaga hindi magiging matindi yung muscles mo, magiging malakas, di ba? Hindi na necessarily na malaki yung muscles mo, pero strong siya, mga kaibigan, mga ka-action ho natin. Kaya ang nangyayari ho, mga kaibigan, ayan, pagka binigyan ka ng critical problem o ng problema na mag-require ng critical thinking ho, mga kaibigan, mga ka-action natin, ayan na, alto lang makanunot, parang to, puro AI mat. Dahil sa paggamit mo ng AI, mga kaibigan, mga ka-action ho natin, yung utak mo, hindi mo na nagagamit, di ba? Kung ibibenta nyo yan sa Facebook Marketplace, mga kaibigan, baka paldo-paldo kayo dyan, Parang hindi halos nagamit yung utak, di ba? Okay, din aside, mga ka-action. Mga bananay pa, mga magulang, mga nanay, mga tatay, mga bata, ayan, paalaala po sa inyong lahat po yan, Alam po ninyo, maganda ho riyan, sumama ka sa debate team. Kapag sa school ninyo, may debate club kayo dyan, sumama kayo dyan, Hindi ko naman sinabing mag-varsity kayo sa debate club o maki-contest kayo. Mas sumama lang kayo dyan, matutulong kayo magkaroon ng critical thinking po riyan, Made-develop yung critical thinking abilities po ninyo, mga kaibigan, mga ka-action ho natin.
Kaya yung mga tagapakinig ho natin dyan, nako, di naman masamang gumamit ng AI. Okay lang. Ako gumagamit din ako ng AI, mga kaibigan, di ba? Pero kung doon ko na iasa yung buong trabaho ko, wait lang. Ha? Ibang usapan na yan, mga sir, mga mama. Okay, sige. Eto na. Etong mga text message po natin dito. Tingnan nga natin tong ating mga tagapakinig dito. Ha? Lang sa'yo, giling-giling ko. Ang giling-giling ko. Katuan-tuwa lang ako rito. Di bali tayo music mo natin. Action ni ka, matan may uso awa. Pandaon, natan may uso natin. Ako'y tuwan-tuwa lang din po, mga kaibigan, mga kaksyo, sa awitin na ito. Kaya ako po ay, kinuha ko pong pansamantalang soundbed ko, mga kaibigan, mga ka-action po natin. Oy, siya nga pala, eto, Barangay SK election sa November 2, di ba? Kung matutuloy, ha? Alam po ninyo, mga kaibigan, mga ka-action, napakarami ho, no, na mga isinampa, parang 4 yata, no, na panukalang batas sa Kongreso ang isinampa ho, mga kaibigan, mga ka-action, para po i-postpone yung Barangay SK elections. Alam mo, siguro ko sakasakali, pangalawang postponement na ito, di ba, ng batch na ito ngayon, di ba? Ang gabot ay action Conrad ni akapangitarlay nanduro marad yun si Kare. Akapangitarlay action Conrad na pigaran anak Kasi problema ito action Conrad ni wala ray only liberal wala ray pagani-gani lang action Conrad Mangitarla ray nanduro matan alak mangitarla ray corona no wala inatoy. Abit! Alantin, sinakbayan dala, payapay reaction Conrad. Tama na yan, naaniguno yan, kinlalabot, pirmaan na labot ng Presidente Bongbong. Okay, postpone, kwanday, kawaan. Abid! Ay, nako, to mga to talaga. Alam mo dyan, sa may kuwan may mga barangay sa Pangasinan, hindi ko nababanggit kung saan po mismo, mga kaibigan, mga ka-action, Hindi ko na i-specify, Pero mga ka-action, ultimo SK, action ko na, only liberal, manpapalikas lang. Grabe tayo pa nagpalikas na action Conrad. Talagang desidido rin manalo sa Onsoblay barangay Tansangguniang Kabataan Elections. At tama na yan, ang tapat-tapat ka. Akin na Sangguniang Kabataan natin, very kiniraratan niya. Nagkaroon na may umbabatik yung barangay chairman, SK chairman. Ang tama na yan, walang honorarium dalararatan. Fix lang, walang honorarium dalararatan. Kasi kare akambambon na budget para sa kami niya SK da. Lore muta na. Nakalain nyo yan, mga kaibigan, mga ka-action, di ba? Bata pa lang, teach them young, action Conrad. Ito po, mga kaibigan, sabi ni Sir Pitch, maraming tigil daw sa pag-great action na ikam. Bahala dito sa Lingayen, Barangay Bukayo, Manibok, Pangapisan North, Aplaya, Padilla Street, Seriano Street, at mas lalim pa ito kung papakawalang dam this week at sa ibang barangay pa din sa Lingayen, lalang Southern Barrio, TY from Sir Pitch. Relax na lang, Sir Pitch, kasi malabo pa na magpalabas ang San Roque Dam ngayon. Marami pa hong kwan dito, marami pang hawak ang San Roque Dam. Ito, good morning sa Rika. Tagay natin dilap si kami. Grabe siya bagat. Ingat din aminitan kabaluyan ko from Sir Mike. Oy, Sir Mike, good morning ulit ito po ang ating mga balita ho rito good morning po dyan Okay, sige pambihirang patis to. 11:30 ng umaga. Pero ito pagbabalik ko, mga kaibigan, play na ho natin yung press conference ni Tita Claire. At after commercial, yan na marinig po ninyo, mga kaibigan, mga ka-action si Tita Claire, dahil may mahalaga po silang mga anunsyo regarding nga po sa mga sunod ko na sama ng panahon, mga kaibigan po natin. We'll be back. Makalipas namin ang paala. Oras, 11:34. This time check is brought to you by ACS Manufacturing. Sa pangunguna ni Secretary Vince Dizon at sa MMDA, sa pangunguna ni Chairman Don Artes, nalinisin ang tone-toneladang basura. Katuwang din ng national government ang lokal na pamahalaan ng Parañaque sa paglinis ng nasabing ilog. May karagdagang tulong din mula sa Estero Rangers ng DENR sa ilalim naman ng liderato ni Secretary Juan Miguel Cuna at ng tupad beneficiaries ng DOLE sa pangunguna ni Secretary Francis Tolentino. Makalipas ang ilang oras, mabilis na nalinis ang ilang bahagi ng ilog, patuloy sa seryosong hangarin ng pamahalaan na linisin ang kapaligiran. Nakatulong din ang agarang paglilinis ng ilog upang matiyak ang tuloy-tuloy na daloy ng tubig at maiwasan
ang matinding pagbaha. Naniniwala ang Pangulo na hindi sapat na linisin lang ang ilog. Kailangan ang tuloy-tuloy na declogging at desilting ng mga daluyan ng tubig. Dahilan upang patuloy na ipatupad ang Oplan kontra baha. Sa kabila ng mga hakbang na pamahalaan, hinikayat ng Pangulo ang taong bayan na makiisa sa wastong pagtatapon ng basura upang maiwasan ang matinding pagbaha. Inaasahan din ng Pangulo ang pakiisa ng lokal na pamahalaan, mga barangay at mga komunidad upang mapanatiling malinis ang mga ilog at daluyan ng tubig. Naniniwala ang Pangulo na kayang solusyonan ang pagbaha kung magtutulungan ang bawat isa. Kahapon nagsagawa rin ng inspeksyon ang Pangulo sa waste collection operations sa Jokno Pumping Station sa Pasay City. Patuloy lang ang ating trabaho para mabawas-bawasan ang baha dito sa hindi lamang sa Metro Manila, lahat ng buong Pilipinas. We will continue to study. We have already some very good studies that we are basing our initiatives on and our strategies on. Mga kababayan, patuloy ang pagtatrabaho ng gobyerno. Nililinis po ang ating kapaligiran, huwag niyo naman pong laging dumihan. Ngayong araw ay makakasama natin sina DSWD Secretary Rex Gatchalian, Undersecretary Eduardo Punay, SWS Vice President Gerardo Sandoval, SWS Research Fellow Dr. Ruelano Briones at Globe Telecom Chief Sustainability and Corporate Communications Officer Maria Yolanda Crisanto upang magbigay ng ulat tungkol sa serbisyong hatid ng walang gutom program ng pamahalaan sa ating mga kababayan. Magandang araw po sa inyo lahat. Magandang araw, Yusek Claire. Magandang araw sa inyong lahat. Nandito kami kasi tungkol sa walang gutom food stamp program. We do this briefing to update our citizens kung ano na nangyari sa programa, ano naging resulta. Just as a recap or the top line data, kaya namin na ngayon sabihin na 600,000 na pamilyang Pilipino ang kumakain na ng tama. Mamaya, kasama ng mga fellows natin mula sa SWS, iisa-isahin nila ang detalye kung paano namin nasabi ito. Ayon to sa data, ayon to sa isang field survey na isinagawa ng SWS that was commissioned by Globe. Nandito ang mga kaibigan natin sa Globe led by Yoli because tulad ng lagi namin sinasabi, ang pangit naman na kami ang nagmo-monitor at nagpapasurvey sa sarili naming programa. Globe, because they have a thrust in ending hunger katulad ng pamalaan, ang naging partisipasyon nila ay to commission SWS and their fellows to do regular impact assessment through field work, through surveys. No? Next slide. Just to give everybody a brief refresher, kung matatandaan nyo, yung programang Walang Gutom Food Stamp is an automated food stamp program. Binigyan ng electronic benefit cards ang ating mga benepisyaryo na bumibilang na sa 600,000. Yung mga electronic benefit cards, pumupunta sila sa mga kadiwa, sa mga market days organized in their basketball courts, or sa mga accredited retailers kung saan pwede nilang gugulin ang 3,000 na food credits kada buwan, food credits, para makapili among the food groups. 50% goes to carbohydrates, 30% goes to protein, 20% goes to dietary fiber. So yan yung tinatawag natin na Go, Grow, and Glow Foods. Ayon nito doon sa Pinggan Pinoy ng FNRI. Pero this is a conditional program, so sa tuwing nagre-redeem sila, uma-attend sila ng tinatawag namin na kalusugan, kakayanan at kabuhayan sessions wherein may food nutrition development sessions, tinuturuan sila kung paano kumain ng mura, masustansya at masarap na pagkain. Partner namin dito ang TESDA at ang DOLE para sa mga upskilling nila para makahanap sila ng trabaho bilang kondisyon. Now, nung first phase, nung 2024, nung una kami nagpunta dito, we were looking at 23 LGUs kung saan tayo nag-ooperate, 300,000 household. Nung 2025, nag-expand tayo to 51 local government provinces, local government units
na ang total na natin ay 600,000 beneficiaries. This year, the remaining 150,000 to form the entire 750,000 food poor families. Kasi matatandaan natin, ang target nito food poor families. Ayon sa PSA, may 750,000 tayo na rated na food poor families ay maipapasok na natin. Yung last 150,000, ang kanilang target beneficiaries, priority natin, mga pregnant and lactating women. Ayon sa direktiba ng Pangulo na siguraduhin na labanan natin ang stunting. Now, itong mga local government units na to or itong mga provinces or provinces na ito ay yung mga lugar na tinala na may mataas na incidence ng hunger, food insecurity at food poverty. Ang naging strategy ng DSWD ay work on these provinces, itaas natin ang kanilang antas pagdating sa mga indicators na to para kapag nagpatakbo yung SWS ng kanilang regular survey on hunger, food insecurity, and food poverty, when we raise the national averages will go up kung yung mga nasa laylayan ng mga probinsya matulungan natin. Ito kasi mga probinsya na mataas ang incidence, kaya sila yung humihila sa national scores natin. So if we work on these provinces, maiangat natin ang estado ng kanilang kagutuman, food insecurity, and food poverty, hopefully, mag-reflect rin siya dun sa national averages natin. Last point, bago ko ipasa yung mikropono sa ating mga SWS fellows to explain the findings, the methodology and all that, gusto kong ulit-ulitin na ang survey na to is commissioned by Globe. Hindi ho DSWD ang nag-commission. Ang kinuha nilang nag-field survey will be SWS dahil SWS yung nagpapatakbo ng regular na quarterly na survey on such topics. The questionnaire that we used, that Globe commissioned them to use, is the same questionnaire na ginagamit doon sa regular run nila quarterly. So ngayon siguro, yung next slides, ipapasa ko na sa mga SWS fellow natin kay Jay Sandoval to explain the dates and all that detail ng survey na to. Maraming salamat po. Magandang umaga. Jay Sandoval from SWS. Ang SWS po, nung nagsagawa ng survey at ang target natin dito, yung mga pamilya dun sa mga mahihirap na probinsya sa Pilipinas. Sila yung food poor families. Ngayon, nagkaroon tayo ng 2,400 household respondents nung unang survey. Yung unang survey, yung tinatawag naming Wave 1, isinagawa nung February 24 hanggang March 8, 2026. Nagkaroon tayo ng 2,400 respondents. In-interview namin sila batay sa kanilang experience sa kagutuman, food insecurity, at saka food poverty. Tapos, after a few months, binalikan din namin sila noong June 22 to July 1, 2026. Mahalagang ibahagi sa inyo na yung unang set of respondents na na-interview namin noong February-March, sila rin yung parehong respondents na binalikan namin nitong June-July na survey. So, kumbaga, ito yung tinatawag na panel survey. At tinanong namin sila tungkol sa iba-ibang mga bagay. Una na dito yung kanilang karanasan sa involuntary hunger. At yung question na ito ay tulad ng mga ibang survey ng SWS, yung mga national surveys namin, na kung saan tinatanong namin yung respondents na nitong nakaraan 3 buwan, nangyari po ba kahit minsan na ang inyong pamilya ay nakaranas ng gutom at wala kayong makain? Tapos pag sumagot sila ng oo, ang follow-up question ay ito po ba ay nangyari ng minsan lamang, mga ilang beses, madalas o palagi? So yun ang single question na ginagamit ng SWS upang masukat ang involuntary hunger. Ngayon, dun sa parehong survey, nagtanong din kami ng mga indicators tungkol sa food insecurity. Yung food insecurity naman, tinatanong namin yung mga respondents namin kung noong nakaraang 30 araw, nakaranas yung pamilya nila nung iba-ibang items. Halimbawa, nag-worry sa kanilang pagkain, hindi makakain ng masustansyang pagkain, kumakain ng kaunti lamang, kumakain ng smaller quantity or smaller variation ng food, among others. Tapos yung pangatlong indicator na sinukat ng SWS ay tungkol sa kanilang food poverty. Ito ay katulad ng self-rated poverty na sinusukat ng SWS na kung saan nagpapakita kami ng card sa aming mga respondents na may nakasulat na poor and not poor at a line in between, at tinatanong namin yung respondents, saan nyo ituturing yung pamilya ninyo sa card na ito, kung sila ba ay mahirap, hindi mahirap, pero may ibang respondents din na pumipili dun sa linya. Pero ngayon, sa survey na ito, tinatanong namin na
gamit ang parehong card, saan nyo po ilalagay ang inyong pamilya batay sa pagkain na inyong kinakain? Kung sila ba ay mahirap, hindi mahirap, at kung nasa linya. Ngayon po, dun sa resulta, ipapasa ko na po ang mikropono kay Dr. Roel. Maraming salamat, Secretary Rex and Jay. So, unahin natin yung hunger indicator, no? When we did the survey nung first round, tinaya doon na about one-third, no? 33.6% ang hungry, may nag-experience ng hunger according to the SWS definition. In 3 months, by the second round, sukat namin that prevalence went down to just 26.9%. That is a significant drop of 6.7 percentage points. Doon naman sa food security, medyo mataas yung baseline natin noong wave 1, ano? 94% can be considered as food insecure. Pero in 3 months na ipababa to just 89.3%. And finally, dun sa food poverty, medyo mas konti yung pagbaba nito, pero significant pa rin. Started with 79%. So hindi pa nagsisimula yung program, round 1, 79% na. After one round of the program, 77.6% ang binaba. Ngayon, maaari yung itanong na, paano naman how does that compare sa status quo? Baka naman kasi households improve on their own, di ba? Kasi every quarter, the economy grows. So, nag-collect din ang SWS ng survey ng mga non-beneficiary. And we ensured that the two groups are comparable to each other, except yung isang grupo may walang gutom program, yung isa as is, no? Walang programa. So, doon naman sa hunger indicator, mas mataas yung baseline nila, 38.3%. Tapos, after 3 months, nag-improve pero bahagya lang. 1.4% lang yung nag-improve. So, lamang yung improvement ng mga walang gutom beneficiaries by 5.3 percentage points, no? So, we can point this as evidence na may difference talaga na na-introduce yung programa sa rate at which you can reduce the hunger of households. Tapos pag tumungo naman tayo sa food security, actually baliktad, no? Bagamat bumaba yung food insecurity ng mga beneficiaries, tumaas ng munti, 0.6%. So hindi mo lang naiwasan yan, pero nai-reverse mo at naibaba mo yan thanks to the Walang Gutom program. And finally, sa food poverty, ganun din yung kwento, from 84.4%, mas mataas nung baseline, nag-worsen pa, no, to 85.7%. So 1.4 percentage point increase. So not only was that avoided, that was reversed by 1.4% because of the Walang Gutom program. Thank you. So now we'll probably give Yoli the floor to explain bakit sila interesado dito. Thank you, Secretary Rex, and maraming salamat din po, Yusek Claire, and all of our partners here from SWS. First of all, the role of GLOBE here is really to be able to enable our third party, which is SWS, to make sure that what we are doing here in partnership with the DSWD actually works. This is the importance of data and transparency, no? Kaya po tayo, sa atin, kami po ang napiling partner ng ating DSWD para ipakita natin sa inyo na yung ating ginagawa with DSWD actually works for us. So, I'm really very, very happy that we are here to share with you. Alam ko na ang pinag-uusapan natin dito is hunger, but the results that the department has done is actually very good kasi nakikita niyo po yung reduction ng incidence of hunger at yung impact na ginagawa nila do sa Walang Gutom program. Ang GLOBE po kasi, meron din po kaming programa and we call it Hapag Movement, which is also ang objective namin is really to address involuntary hunger. That's why we partnered with the SWD. But gusto ko lang pong balikan yung na-mention ni Secretary Rex, no? He mentioned something about child stunting. And to some degree,
yung ginagawa po ng Walang Gutom ngayon is actually trying to address paunti-unti yung ating incidence of child stunting. Maring hindi po tayo very much aware kung gaano na po yung pervasiveness and prevalence nitong child stunting, but statistics, actually, it's 1 in 4 children. 25% na po. So, what we want to do is we want to be able to help address child stunting. And what we're trying to do is, kinakausap po natin si Secretary at ang kanyang mga USEC na nandito, if we can partner with other private sector companies in order to help us, parang all of us, trying to approach this together, because you don't want to have a generation of children of Filipinos that's stunted. No? 1 in 4, that is the statistic. And yan na po ang susunod na ifo-focus natin with Globe's Hapag movement, na ang gusto po nating magawa really is to help address child stunting in the Philippines. So again, we're very pleased with the results, and maraming salamat po sa DSWD for choosing Globe to be the partner. And thank you also to the SWS team because they were able to come up with a study, at maganda po yung kanilang methodology, at ipinakita po sa inyo yung naging resulta. So in closing, nagagalak kami to report and that we will also keep on updating the public dahil meron pang 3rd round and 4th round nitong fieldwork ng SWS within the year. Kasi nga tinatrack natin ang instruction ng ating Pangulo, maganda yung programa, pero hindi pwede yung hindi natin sinusukat yung epekto ng programa, or else that will be wasteful spending. So what we're trying to show now everybody is that yung programa is data-driven, targeted, food poor families, pati yung lokasyon, nag-ooperate lang kami kung saan mataas ang prevalence, so that the overall strategy is iangat natin yung data ng mga nasalaylayan ng mga syudad, mga probinsya. Then hopefully the next time around, pag nag-SWS survey ulit, yung regular nila na national, makita natin yung improvement. Once again, we pull up the localities na mataas ang hunger. Hopefully the national averages also improve. Kasi, di ba, every time lumalabas yung numero na yun, tinatanong kami lagi, ano ang ating ginagawa? Ito ang ating ginagawa. Alright, thank you. Questions? Marami po salamat. Unang katanungan, Hardy Balbuena, IBC 13. Sec Rex. Hi, sir. Hi, sir. Sir, we started with the food stamp program way back 2024, but our inflation rate has significantly risen since then. So, are we also considering on increasing the amount allotted for the food stamp? Yung 3,000 pesos po. Very good question. Meron kami mga ongoing studies na we will make public shortly. That's being done naman together with ADB. That shows na merong threshold yung amount na pwede naming ibigay para maging effective. Just to give you a broad idea, we'll publish it soon rin naman, na meron doon kaming tinakbong pilot wherein we gave 3,000, 5,000, 8,000. Pero lumalabas sa dulo, yung epekto niya kung 3, 5, or 8 is pretty much the same as 3. Kasi nga, merong such a thing, may phenomenon na yung kahit dagdag ka ng dagdag ng binibigay, napupunta lang yung nadi-displace na pera ng pamilya, napupunta sa iba, hindi sa pagkain. So, part nung study na yon is, the recommendation is a stronger behavioral change. Kasi ibig sabihin, may ibang prioridad pa rin yung, natural, may ibang prioridad yung mga pamilya at hindi pa rin pagkain, hindi balansyado, masustansyang pagkain. We'll make that study public. But second, we do understand though na itong nakalipas na energy emergency or kasalukuyang energy emergency, nakaka-apekto rin. That's why kung matatandaan nyo, doon sa sa group 1 ng uplift assistance, may top-up amount na 2,000 ang bawat walang gutom beneficiary. So cash yun na inaabot on top of the 3,000 na food credits. Patapos na tayo doon, by August 14, they should be have been given their 2,000 pesos. So tama po, Sec, possibly, yung titingnan nating amount, 5,000 or 8,000? No, ang sinasabi ko nga, doon sa study na ipapublish namin, patapos na yun, ADB, they'll show it to us, walang effect in terms of direct impact sa nutritional status ng pamilya. These indicators. Kasi nga, napupunta yung nadi-displace na amount na pera nila sa iba nilang pangangailangan, hindi sa pagkain necessarily.
So baka kahit itaas namin ng itaas, nakakatulong sa pamilya pero hindi sa larangan ng pagkain, kundi sa larangan ng ibang bagay na importante rin sa kanila. Halimbawa, rental, school supplies, transpo, pero hindi kasi yun yung programa eh. The program is an anti-hunger program. By us adding more money pero hindi namin matranslate to direct results in reducing hunger, pagbaba ng food insecurity at pagbaba ng food poverty, mako-question nyo kami. Di ba? It would have been another type of dole out na napupunta sa ibang bagay. But ito, this is a social development program aimed at lowering hunger. Sunod po na tanong, Rafi Ayeng, Daily Tribune. Hi, Sec. Good afternoon po. Can we identify the provinces or regions na sinasabi niyong tatargetin for the Walang Gutom program na may mataas na hunger incidence? It's published in slide. We'll give it to you. Yun yung kanina na flash namin. The slide number 2. Nandun nakalista yung 23 nung initial at yung 51 na total. Nandun, it's quite lengthy pagbabasahin ko kasi 51 siya na LGU. We'll just give it to you. Na provinces. Thank you, Sec. And to Ms. Yoli, on addressing stunting po, are you seeing a timeline to further improve the numbers na sinasabi niyo 1 out of 4 ang yun nga mga bata na na lumalala ang stunting? You're talking about a timeline? Yes po. Kung paano kung kailan hanggang kailan siya may improve. I wish I could share with you, and kung ako tatanungin mo, I want it tomorrow done. 'Di ba? Tuloy-tuloy po ba yung programa? So, okay. Ang kailangan natin dito is we need help, and that's why we're talking about it now, because hindi natin kayang gawin tong mag-isa. Globe cannot do it alone. I think the DSWD cannot also do this alone. So we need more partners to help us. But what I can say is the commitment is there. And Hapag Movement is still there. So ito po ay Hapag Movement, ang donation na nakukuha natin dito is coming from the Globe customers themselves through the rewards program. And that is what we're trying to convert. Yung rewards na binibigay sa atin is we're converting that to cash. And yun po ang ginagamit natin to donate. No? So thank you also to all of our customers who are out there that are also participating in this advocacy. Pero in terms of timeline, I'm sorry I cannot give it to you. However, what we're trying to do is we're already trying to spearhead this para magkaroon po tayo ng snowball effect. Sunod po na tanong, Eileen Taliping, Abante. To Ms. Crisanto, ma'am. Ma'am, may idea kayo, may record ba kayo kung ilang porsyento sa populasyon ng Pilipinas ang sinasabi niyo nakakaranas ng stunting? Kasi sabi niyo nga, isa sa bawat 4 na Pilipino ang... Sa ngayon po, pinag-aaralan natin through the DSWD also. Marami pong kawani kasi ng gobyerno. There's also DOH, and we need to also work with the LGUs for us to be able to give you an absolute figure. But ang nakikita po namin is trend line. Trending lang po siya for now, no, until we get to the scientific data already. And for us to be able to address this, meron pong tinatawag na locally, we're looking at 1,000 for the first 1,000 days. So, hindi lang po yung sa bata. Nag-uumpisa po yan do sa day 1, which means sa pagbubuntis po nung ina. Sa maternity health. Doon po nanggagaling. Then afterwards, pag nanganak na siya, tingnan natin kung okay yung health ng bata. But in other countries, globally, ang tinitignan po nila pagdating sa child stunting is the first 2,000 days. Okay? So, we need to still continue with the studies and understanding ano po ba talaga yung nangyayari on the ground. So today, wala pa po tayong ganong klaseng scientific basis, no? So we need to work with several other government agencies to do that. Thank you, ma'am. Sunod po na tanong, Kat Domingo, ABS-CBN. Sir, just to clarify, ano po yung metrics or standards by which or by when po yung beneficiaries will graduate from the program? I remember meron tayong tinatakbo na FIES ng PSA, the Family Income and Expenditure Survey.
that becomes the basis of it. Together with the other databases that they run like CBMS and like the Food Insecurity Survey. Ang average time that they stay in the program will be 36 months. Kasi those surveys run every 3 years. So they'll go back to the household, we'll see kung nag-improve na yung income stream nila, nakakaranas pa ba sila ng kagutuman. Even before that, if hindi na, then they can exit out of the program. Ilan na po yung nag-exit from Wala pa kasi, wala pa tayong 3 years, wala pa 36 months. Alright. Pero sir, yung 36 months, is it a fixed period or by the end of the 36th month na hindi pa rin sila stable yung income, could that be extended? Well, maximum, may mga attrition, no? Meron talaga yung nag-opt out na kasi okay na sila, biglang gumanda yung buhay. Pero on an average 36 months, by design, that is the exit. But of course, we're working, remember this is an overseas development ODA, this is an ODA with the ADB, French Development Agency, and OPEC. So there are ongoing talks about additional financing, but we have to first show them the effectivity of the program. Now, these field work, these impact assessments being done, marami this is just one of many, will provide us the data so that when additional financing will be discussed to extend the lifeline of the program so that hindi lahat ini-exit natin, ready kami patunayan na hindi siya wasteful spending. We're laying the groundwork for a solid, impact, data-driven decision-making tool kung i-extend natin or what not. Kasi remember, this is the country's first anti-hunger program. Hindi tulad ng 4Ps na tumatakbo na siya na matagal. Ito, bago-bago pa lang siya. It's a flagship program as identified by an EO, and it's a President's signature program. Binanggit niya nung kampanya niya. Last year's birthday niya, yan din ang sinabi niya. Gusto niya ma-end ang kagutuman. So, it's always in the horizon to expand and extend. Sir, ilan po yung nag-opt out? Konti lang yon. Attrition tawag na namin doon. Minsan, umalis, nag-abroad, lumipat ng bahay, gumanda yung buhay. That's very, very minimal. Sir, what are the safety nets that are in place to make sure that this program will be continued even after the change of administration in 2028? If not continued, at least hindi siya totally displaced, or from the priorities of the next administration. I have 4 things. Number 1, there's an EO that designated as a flagship program. Of course, you'll say an EO can also be negated. There are ongoing talks already in the Senate and in the House. May mga parallel versions ng bills to institutionalize it. Also, it has a built-in line item in the general appropriations. Remember, year 1 pa lang ng Pangulo, sinabi niya gusto niyang priority itong anti-hunger. Kaya may sariling line item, si Walang Gutom and its counterpart refuel side. Last, Kat, speaking from experience, a good program, people will look for it. If you suddenly end it, tapos biglang yung mga beneficiaries bumalik sa kagutuman, then I would assume that whoever will take the reins of government would want to continue it. The same way we continued 4Ps and strengthened it. Sunod po na katanungan, Alvin Baltazar, Radyo Pilipinas. Suyo po ng mic. Secretary, good morning po. Marami kami, ba't ako lang tinatanong niyo? Either Secretary or... No, I'm just joking. Yusek or Secretary. Maganda yung Walang Gutom kitchen program ng DSWD. Pero gaano karami yung plano natin idagdag pagdating ng 2028? Kasi parang kakaunti lang eh. That's a very good question. I'll clarify ko lang, the Walang Gutom brand kasi transcends 2 programs. The Walang Gutom food stamp, yung household base, and the Walang Gutom kitchen, which is the soup kitchen na everybody's welcome to come, diba? Ngayon may 3 tayo. Nasa Pasay, yung former Pogo facility, nasa Cebu sa Pier area, and then nasa may market area ng Zamboanga City. The President's instruction and directive sa amin is dapat 12 yan. We're about to open 1 more, hopefully by his birthday, sa Caraga region, and then another 2. So within the year, remaining part of the year, ang goal namin 6, and then another 6 by early part of next year. It's a soup kitchen. It's supplementary to this program kasi facilities-based na if you're experiencing hunger, come to the kitchen. We'll make sure na walang food na natatapon, doon namin sinaserve. Secretary, wala ba tayong planong ibaba doon sa mga area na kung saan mataas yung hunger incidence? Yun ang mga target areas. That's why you'll find our kitchens located in areas where you find seasonal workers. Katulad sa Cebu, na sa Pier area siya kasi pag makausap mo doon yung mga kumakain doon, sometimes may patrabaho ng pakyaw, sometimes walang patrabaho.
So kung walang patrabaho, then they'll start looking for, they become food insecure, they become hungry, and they become food poor. So kung titignan yung lokasyon, both sa Zamboanga and sa Cebu, natatagpuan sila kung nasaan yung mga tao na maaring makaranas ng ganitong kagutuman. To the same degree, yung locality, doon rin namin pinipili. That's why Karagay na banggit namin, meron kaming tinitignan doon na area or an LGU that has a high prevalence of these indicators. One last lang, Secretary. Ilan yung daily average ng napapakain ng isang branch? Iba-iba. Sa Pasay, 700. Sa Cebu and sa Zamboanga, 300. 250 to 500. Salamat, Sec. Sunod po na tanong, Ivan Mayrina, GMA7. Anybody can answer, but I suppose that's you, Secretary Rex. Okay. How much has government spent for us to achieve this number, 600,000 families that are less hungry? The design ng Overseas Development Assistance for 3 years is 42 billion pesos to catch all of them. This year, of that fund, we've already disbursed 14 billion pesos. Sorry, since year 1 pala yun. 14 billion since year 1. So, 42 billion yung total package na ODA, 14 billion na yung nadidisburse natin. Then meron tayong, if you look at the GAA kasi, meron isang line item doon called Walang Gutom. Yun yung counterparting ng local, ng GOP, ng Government of the Philippines. That's around 1.9, no? 1.9 annually since 2024, the first year na nagka-line item siya. Are we also seeing the impact of this program in terms of, for example, sa mga 600,000 ho ba na na-cover nito, are we seeing better productivity in the families? Are the children back in school or performing better in school? Actually, po ba tayong metrics? Wala sa SWS yun, wala sa field work na to. Remember, yung condition is to make their families productive. Kasi, di ba, a hungry person, mahirapan yan magtrabaho. That's why natanda nyo kanina, binanggit ko yung 3K, yung condition niya, yung kabuhayan, kalusugan, and then kakayanan. We're partnering up with TESDA on upskilling kasi the food poor families, nandyan sila yung pinakamahirap. Mas mahirap sa mahirap, in short. Sila yung mga pamilya na hindi lumalagpas sa 13,000 pesos ang kinikita kada buwan. So you can imagine, even if they want to work, they'll end up with work na trabaho na hindi rin substantial ang pay. So that's why ang naging process namin, upskill muna natin sila. Kasi kung sinabak mo nga sa workforce, babalik rin tayo doon sa seasonal type of jobs na nakukuha nila. So give us time because we're building first, we're capacitating them. Partner yan during those 3K sessions, bukod sa nutrition development, meron rin silang upskilling na ginagawa with TESDA. Then, we have a standing MOA with DOLE kung saan sinasali namin sila sa mga job fair nila. Doon namin later on ma-identify ilan na sa kanila yung nakatagpo ng trabaho. But it's too early kasi we're in the capacity building stage. Maraming po salamat. Any more question po? Ma'am Kat Domingo, ABS-CBN. For additional, just on the supply side, what items are most in demand and by how much have you expanded yung list of suppliers niyo so far? Yeah, that's a very good metric, no? Remember ang disenyo nitong programa na to, farm to table. In this case, to the food poor families table. Doon sa design ng presidente, ayaw niya na may middleman. So ang ginawa natin, hinabol natin yung mga agri-co-ops, mga kadiwa ng Pangulo, mga maliliit na MSMEs, doon lang tayo nag-accredit. To the best of our ability, obviously may mga ibang lugar na where the food poor families are, talagang wala kami mahanap, so we have to resort to slightly bigger consolidators. But ang data namin, we now have 1,369 nationwide retailers, of which ang cooperatives dyan, 157. Ang micro, 1,215. Ang small, 88. Ang medium, 34. Ang large, 20. The large ones are normally operating in the GIDA areas kasi wala talaga mahanap doon na supply na consistent, yung kompleto. Now, ang maganda dito, meron din kaming 800, of that number, 852 are women-led and women-owned cooperatives. Kasi we're also looking at that angle. So, Kat, basically what we're trying to say is the supply is there. We cut out the middleman. Diretso kami sa pinakamaliliit at pinaka
kooperatiba na mga retailers. Then we use the standard retail price that's prescribed by DTI to avoid yung taking advantage overpricing para yung 3,000 nila na protect talaga yon. Maraming po salamat. Wala na pong katanungan. Any last statement na lang po, Sec? Well, maraming salamat sa pakikinig. Alam ko every time lumalabas yung quarterly survey nila Jay na normally commissioned, ang tanong lagi sa amin, I get questions, ano ang ginagawa ng pamahalaan tungkol sa kagutuman. So this is what we're doing. And the national strategy is focus on the provinces na ibibigay namin yung listahan sa inyo na pinaka sa struggle pagdating sa kagutuman. Itaas natin yung antas ng pamumuhay doon para the next time mag-survey sila, Jay, sana mag-reflect na doon. Kasi when you raise yung mabababa ang score to a better average, the national average goes up. Patuloy kami magre-report. There's a third wave that's coming shortly and a fourth wave before the end of the year. Kami sa DSWD, ang instruction ng Pangulo, all our social welfare, social development programs dapat data-driven. Hindi yun dahil trip lang namin. Ito ay patunay na sinusunod namin kung saan kami itinuturo ng data para masigurado natin na ang bawat sentimo ng taong bayan ay napupunta sa tama at yung resulta nararamdaman. Yan ang direktiba ng Pangulo. Maraming salamat. Magandang umaga. Maraming salamat po. Balik na po sa iyo, Yusek Claire. Sec Rex, may tanong lang po. Oh yeah. Kayo ba ay nagugutom? Maliban po sa mga kababayan natin na talagang nangangailangan ng ganitong klaseng programa para maibsan yung kanilang kagutuman, nakakatulong din po ito sa mga farmers. Correct. In what way po? Tulad ng nasabi namin kanina, I'll build on the question ni Kat. Nung dinesign to ng Pangulo sa vision niya, walang middleman. Dapat puntahan natin yung farmers diretso. That's why dun sa data na binigay namin, yung proprotektahan natin yung mga farmers kasi sila lang yung karamihan na ina-accredit natin. So yung mga mahihirap natin na kababayan, pupunta rin sa mga farmers na maliliit. At tulad ng sinabi ko kanina, sa 1,369 na retailers nationwide, yung maliliit at hanggang sa micro level na sa mga 1,215 pataas. So wala nang middleman, may assured pa na negosyo. At just to give you the number, kailan to this year? The latest number, 544 million this year alone of gross receipts ang naibigay natin sa mga maliliit na mga farmers co-ops, magsasaka, farmers groups. So doon lang kami talaga umiikot. So it's a whole ecosystem, magsasaka patungo sa mahihirap nating benepisyaryo. Ayan. Sa SWS po, tanong ko lang po. Ganito po, katulad niyan, diretso po kayo na nagsusurvey dun sa talagang mga taong siyang nabibenepisyohan nito. So, kita po natin yung improvement. Pero paano kung magsusurvey sila? In general, ang tanong is, may nagagawa ba ang Pangulo, ang gobyerno, para sa kasagutan ng kagutuman, pero hindi at random. Hindi itong nakakaranas. Maaaring magkaroon ng ibang resulta sa survey dahil yung mga taong natanong at random ay hindi nila alam itong impormasyon na ito. Pwede po ba yan? Tama po. Una, yung sa karanasan ng kagutuman, dun sa aming quarterly nationwide survey na parehas yung tanong namin regarding hunger, gusto kong sabihin na dun sa national survey as of March of 2026, ang nakuha naming datos, 23.2% ang nagsabi na nakaranas sila ng involuntary hunger. This is much lower compared dun sa respondents natin na household na targeted na beneficiaries ng walang gutom na program, even yung non-beneficiaries, na mas mataas ang kanilang karanasan ng pagkagutom. So on the national average, mas mababa yung national average. Pangalawa po, yung performance rating ng National Administration, meron po kami on the overall, nasa pinakahuling survey naging -1, nag-improve po siya from a -13. Tapos if I remember correctly, meron din po kami mga ibang indikasyon doon ng performance ng National Administration on helping the poor, fighting inflation, and I think it also has data on yung ensuring that no family will be hungry. Hindi ko lang po kabisado yung resulta ngayon. But there are results on that matter. Pero may mga pagkakataon din po ba na ang nagiging respondent ay talagang totally parang wala silang naranasan or hindi sila aware sa ginagawa ng Pangulo at ng gobyerno. At nagre-reflect ito sa survey na
minsan, nami-mislead yung iba na parang walang ginagawa yung gobyerno. May pagkakataon po bang ganon? May mga survey po na tayo. Una, ang respondents natin, general population. Those who are 18 years old and above, hindi requirement na may kaalaman po sila sa programa ng gobyerno. So, pwedeng may alam sila, pwedeng may wala po. Pero ano po yun, no? Medyo prejudicial yun. In a way. Sa totoong nangyayari sa gobyerno. In a way. Doon po sa aspeto ng gobyerno. Pero kung general population po yung pinag-uusapan natin, po, kasama dito yung mga taong may alam masyado, walang masyadong alam, or may pakialam, walang pakialam sa mga bagay-bagay. Kaya ilaban natin ang katotohanan at hindi ang fake news. Obligasyon natin lahat yan. Maraming salamat po. Again, Secretary Rex Gatchalian, maraming salamat po. Kay Yusek Eduardo Punay, SWS VP Gerardo Sandoval, SWS Fellow Dr. Ruelano Briones, and of course, Ma'am Yolanda Crisanto ng Globe Telecom. Maraming salamat po sa inyo. Salamat po muli. Okay, at handa na po tayong tumanggap na inyong mga katanungan. Para po sa unang katanungan, Julie Baiza, 1PH. Good afternoon, Yusek. Sabi po ni Congressman na Erice, optics lang daw yung pagbanggit ng Pangulo kay former House Speaker Romualdez nung SONA. Utos, sunod palakpak, pagkatapos wala na raw po yun. Ang sabi pa niya, the President cannot afford to jail former Speaker Romualdez kasi hindi daw po mangyayari yung insertions for 3 years without the cooperation of the whole government. Your comment po, and kung meron po bang update ang sa palasyo ang ombudsman doon sa sinabi ng Pangulo na will be done soon na yung filing ng multiple cases against Romualdez? Okay, unang-una, yan ba ang talagang kanyang mga sinabi? Kasi nahulog yung laptop kanina, baka naguluhan. Kasi gulong-gulo yung isip dyan ni Congressman Erice. Parang hindi siya tumutugma sa katotohanan. Sure? Okay naman yung laptop? Okay, sige. Well, anyway, nagtataka nga ako kung bakit pa na ini-interview itong si Congressman Erice. Dahil ang kanyang mga sinasabi ay lagi may parang, I think, I don't think. Lahat ay puro sa galing lang sa kanyang isipan pero walang basihan. Walang facts. Puro theory. Alam niyo po, sa gobyerno, hindi tayo dapat nabubuhay lagi sa theory. Hindi tayo dapat lagi nabubuhay sa paninira. Nakita ko nga po ang, kumbaga yung script ng kanyang pinakahuling interview dito sa One News PH. Kaya tama naman po yung binanggit nyo, Ma'am Julie, no? Bago dyan, meron siyang binanggit patungkol dito na hindi lang flood control projects ang problema, kundi pati yung pagkolekta ng basura. Ang sabi niya dito ay meron siyang alam tungkol sa mga local government na ang tawag ay collect all. Kung saan pinaparatangan niya yung mga opisyal ng local government ay corrupt. So kung siya may alam naman dito, at isa siya sa public servant, at siya ay isa sa maingay na nagtutuligsa, gumawa na ba siya ng aksyon patungkol dito sa mga di umano mga local government units na nagkakaroon ng korupsyon patungkol sa pangongolekta ng basura? Pakitanong niyo po sa kanya yan. Pangalawa, ang sinabi niya dito, again, sabi niya, kasi I don't think that the President can afford to jail former Speaker Martin Romualdez. So ito ay iniisip niya lang. Nakausap niya ba yung Pangulo ng diretso para malaman niya kung anong damdamin ng Pangulo patungkol dito sa mga tao na nasasangkot sa flood control mess? Kasi kung hindi niya nakausap ang Pangulo at hindi niya alam ang damdamin ng Pangulo, huwag siyang magsalita. Huwag siyang magsalita na parang may alam siya sa sinasabi ng Pangulo. Wala siyang karapatang maging spokesperson ng Pangulo. Unless papalitan niya ako dito. Diba? So kung ang binibigyan niya lang ay yung nasa isip niya, patain niya na yung nasa isip niya. Patayin niya na yung kanya nasa isip.
Dahil wala po yung katotohanan. Sinabi pa niya, at sinunggandahan, nitong si Lord, una sinabi ni Congressman Elise, sinabi daw ni Speaker, if I'm going down, I'm not going down alone. Tapos, sinunggandahan nga ni host, I don't think that the President can afford to jail former Speaker Romualdez. At muling sumagot itong si Congressman Elise, dahil laglagan na yan. Si Congressman Elise ang isa sa pinakagusto kong makausap, kaharap kayo. At tatanungin ko siya ng diretsyo, saan nang gagaling ang lahat ng sinasabi mo? Bigyan niya ako ng ebidensya, dahil puro ganito na intriga, mahirap sumagot ng puro intriga. Hindi tayo dapat, tayo mga taga-media, hindi tayo dapat nabubuhay sa intriga lang. Intriga at pamidya. So patungkol kay... Baka po may update ng Ombudsman doon sa sinabing ng Pangulo na the filing of multiple cases against Romualdez will be done soon. Sa ulat na nadidinig ng Pangulo, dahil mayroon di umano mga witnesses laban kay dating Speaker Romualdez, naniniwala ang Pangulo na kapag kumpleto ang ebidensya ay dapat masampahan ng kaso. Sino-sino ang unang tumutuligsa at nagsasabing meron silang alam at mastermind di umano ang Speaker? Hindi ba obligasyon nyo na nabigay lahat ang inyong kaalaman sa Ombudsman? Dahil medyo na-disappoint si Ombudsman Boying Rimulya sa pag-retract ng 4 na Maleta Boys. So kung meron pa pong ibang mga may hawak na ebidensya, katulad nito si Congressman Erice, kung meron kang alam, Congressman Erice, pumunta na po kayo sa Ombudsman at doon nyo na ibigay lahat ng alam po ninyo para hindi kayo ma-disappoint at sasabihin na ang Pangulo ang siyang merong kagagawan para hindi siya masampa ng kaso. Obligasyon niyo po yan, Congressman Erice. Last na lang po, Yusek, sa same interview niya, sinabi rin po niya na ayaw niyang husgahan yung 2027 budget, pero yung previous daw po, puro lang ayuda-ayuda, kaya daw nakangangalang sa ayuda yung mga tao. And yung government spending, wala man lang daw po sa infrastructure. Oo, ayaw din naman niyang, what's the word again? Ayaw niyang? Ayaw daw po niyang husgahan Okay, yung okay. 2027 budget. Tama, ayaw din naman niyang husgahan ang patungkol sa impeachment trial. At ang sabi niya, yung naniniwala sa grave threats ay, excuse me for the word, but this is his word, katangahan. So in other words, hindi siya maniniwala na ang Vice Presidente ay nagbanta sa buhay ng Pangulo dahil ito ay isang katangahan? Hindi ba niya napanood mismo yung video? So ibig sabihin lahat ng tao ay pwedeng magbanta kahit kanino? At hindi dapat maniwala sa isang pagbabanta. So tanggalin na lang po siguro natin yung salitang grave threats sa revised penal code. At hindi siya naniniwala sa 2026 GAA. Tandaan natin, puro ayuda. Yung ibang mga mambabatas at ibang mga kababayan, sasabihin nila, bakit nabawasan daw ang pag-ayuda? Ngayon naman, kay Congressman Erice, puro ayuda. Siguro dapat mag-usap-usap kayo para hindi kayo nagsasabog, no? Hindi iba-iba yung inyong mga sinasabi. Siguro dapat malaman ni Congressman Erice na hindi po lahat ng kanyang sinasabi, ipapaalam ko na sa kanya, na tama. Ang binigay po ng budget sa ngayon, nandiyan po, isa, edukasyon, infrastructure, disaster resilience. Ang edukasyon po ba ay proper? Wala po ba tong ayuda? Yung walang gutom ni Secrex, ito ay parte ng budget. Yung 20 pesos na
kada bigas, ay kada kilo na bigas. Yan ba ay hindi para sa ayuda? Yung LGSF na binibigay para sa mga local government units, hindi ba ito para sa ayuda? Kapag ka nagkakaroon ng kalamidad at pumupunta ang Pangulo sa mga apektadong lugar at nagbibigay ng financial assistance, hindi po ba yun ayuda? Kaya sabi nga po natin, bago magsalita, mag-aral po muna. Sunod po na tanong, Ann Soberano, Bombo Radyo. Yusek, good afternoon. Kukuha lang po ako ng reaction na Yusek, no, regarding doon sa naging takbo po ng 15th day na impeachment trial. Lalo na po kahapon, naging mainit po yung palitan ni na Attorney Lorna Capunan at Attorney Christine Ferrer kaugnay po sa mga sinasabing misleading questions na ibinabato ng depensa at tinututulan ito ng prosecution. Sa pananaw nyo, Yusek, bilang abogado, bahagi ba ito ng strategiya sa cross-examination o maaari itong makakaapekto sa paglilinaw ng mga isyong tinatalakay sa trial? Okay. Even before, sinabi po natin, ang Pangulo at ang administrasyon ay hindi makikialam sa anong ginagawa at proseso dito sa impeachment trial. Pero bilang parte ng aming mandato na ipaliwanag ang katotohanan, ito po ang aming nakita. Unang-una, bakit nga ba naubos ang 125 million pesos in 11 days? Ang sabi nga lang ay 1 day. Dahil kahit sa isang araw, mabilis na ipamigay ang pera sa iba't ibang lugar. Yan ang lumabas. Ang pondo po kasi, kapag hindi naubos sa loob ng isang taon, ito ay bumabalik sa National Treasury. So, lumalabas, kailangan ubusin in 11 days para hindi na maibalik sa National Treasury. Pangalawa, dapat po natin tandaan, ang confidential funds, hindi dahil nandiyan ang salitang confidential, ay hindi ka na magre-report ng maayos. Kailangan ito ng mga resibo upang patunayan na talagang nagkaroon ng transaksyon, nagkaroon ng negosasyon, nagkaroon ng mga activities patungkol sa national security, peace, and order. Nandyan po, malinaw sa Joint Circular 2015-01 kung paano dapat i-liquidate ang confidential funds. At pag sinabi natin confidential, maybe hindi mo agad ipapakita ito sa ICPAW, pero pag nagkaroon ng red flag, kaya nga nakalagay dyan dapat sa sealed envelope, nasa kustodiya ng agency, let's say OVP, para kapag may tanong ang COA, madali nyo mapapakita kung saan talaga ginastos ang pera. Walang mali sa confidential funds kung ito ay nagagamit sa tunay na dahilan or purpose at kung ito ay base sa mandato ng ahensya. Nakita rin dito na halos ang tinanong sa hearing ay nagastos din para sa pagprotekta sa mga lakad ng vice presidente. Humingi siya ng confidential funds para sa sarili niyang proteksyon. Pero wag natin kalimutan, meron pong VP-SPG at bilang Vice President, ang proteksyon po at mga impormasyon ay ibinibigay sa kanila mismo ng AFP at ng PNP. So, hindi kinakailangan ng confidential funds. Magkahiwalay pa, OVP at DepEd. So parang hindi nagtutulungan yung OVP at DepEd sa pagbibigay ng mga impormasyon. Dapat hiwalay. At patungkol doon sa misleading questions, okay. Yung sagutan ni na Attorney Capunan and Attorney Ferrer. As a lawyer, basic. This is so basic. Misleading questions are not allowed, especially during cross-examination. Bakit? Kasi if you will ask misleading questions and you will just demand an answer na yes or no,
nothing more, nothing less. It will definitely give also a wrong answer. So hindi, sanay na nga tayo sa fake news, pati ba naman sa hearing, magkakaroon pa ng fake news. So hindi po allowed ang misleading questions. Kasi para mong niloloko yung witness mo at pipilitin mong sumagot na oo o hindi. Ma'am, ibig sabihin ba, parte ito, naniniwala kayo, parte ng strategy nila? Yung ginagawa ng defense? Yung pagtatanong ng mga misleading questions? Ayoko mag-judge. Ayoko mag-judge sa style ng mga lawyers. So, respeto ko na lang sa kanila yon. Okay, thank you, ma'am. Follow-up question, Kat Domingo, ABS-CBN. Undersecretary, also as a lawyer, what do you make out of the defense's manifestation sa latter part ng hearing na apparently hindi po pala about sa misleading questions yung sinasabi daw na this is not allowed because when I'm not sure if you watched it live, pero while we were watching it, we were of the impression na yung sinasabi ng defense counsel na this is not allowed was pertaining to this is allowed was pertaining to misleading questions. But then the manifestation later on, hindi daw pala yun yung tamang context. What do you make out of that manifestation of the lead defense counsel? Alam mo, sa isang lawyer, dapat matalas ang tenga mo. Isang mali mo lang talaga dyan. Talagang ma-retain sa'yo yan. So at that time, again, I do not want to judge any comment made by the lawyers. Pero mas mainam, kung marami nang nag-react, kita natin maraming reaction eh. Right there and then, sana, kinorek niya na. Siya na mismo nag-correct. Yung sino mismo nagsabi nun, siya mismo dapat ang nag-correct. Sunod na tanong, Maricel Halili, TV5. Good afternoon, Yusek. Yusek, may we have Malacanang statement about the filing of grave threat charges against Vice President Sara Duterte? So sinampahan din sila ng DOJ. May nakitang ebidensya. Hindi ba mismo, yung mismo mga kaalyado ng Vice Presidente patungkol dito sa impeachment, ang sabi, kung grave threats lang yan, di sampahan na lang sana ng kaso sa korte, hindi sa impeachment. So yung suggestion din, na isampa na lang sa korte, sinunod lang naman din ng DOJ. Base din naman sa ebidensya. Di nila makakaila yung video na napanood na halos ng lahat. Hindi lang ng Pilipino, kung hindi sa buong mundo ay napanood na. Pero wala po bang conflict yun, Yusek, considering na ongoing yung impeachment trial against the Vice President and of course, one of the articles of impeachment is about grave threats. So since meron na siyang ongoing na impeachment trial, hindi ba yun conflict na sinampahan din siya ng kaso sa korte? Iba po ang nature ng criminal case, iba yung nature ng impeachment proceedings. So, sa impeachment proceedings kasi, dito inaalam kung yung leader ay dapat na maging leader pa. Yung kanyang kapasidad, yung kanyang mental health, yung kanyang pagiging agresibo, yung anger management, ito lahat ay dapat na nakikita kung ikaw ay magiging leader. Ang criminal case naman, ito ay yung liability dahil gumawa ka ng isang krimen. So, magkaiba po siya. So, pwede po siyang pagsabayan. Pero paano po makakaapekto yung posibleng maging decision sa impeachment court doon sa criminal case kung meron man? Iba pa rin. Halimbawa lang po na ito ay madismiss dahil sa kanyang mga kaalyado. Hindi ibig sabihin na wala siyang ginawang krimen. Kasi ang elements of the crime ay nakasaad diyan sa revised penal code. Kung lahat ng elemento ng crime ay present to convict her for committing grave threats. So, pwede siyang maging liable for grave threats. Sabi ko nga, kulang pa yun. Thank you, Zek. Ano ba ang kulang? As a lawyer, if you will watch the full video, the video in full, ang effect nun is
there is this intention to sow hatred against the president, against the government. So, it is not just a simple grave threats. Personally, my opinion. What do you mean by that, Yusek? So if it's not a simple grave threat, ano dapat? For me, but I cannot go against the DOJ. There is this element of inciting to sedition. Thank you, Yusek. Sunod po na tanong, Let Narciso, DZRH. Good afternoon, Yusek. Ma'am, nitong kasagsagan po ng habagat, ayon sa Department of Education, nasa higit 200 paaralan pa rin yung nagamit na evacuation centers. Kumusta po ba yung implementasyon ng Ligtas Pinoy Act? Okay. From the DPWH, hiningi ko po ito. Marami pa rin pong paaralan ang ginagamit bilang evacuation centers at ang Ligtas Pinoy Act po ay ito po ay isang act na pinangungunahan po ng NDR, RMC. At sa pamamagitan din po ng OCD. So ngayon ay nagpapa-implement po ang DPWH patungkol po dyan. And from the OCD naman po, per situation report na as of August 13, 2026, based na rin po sa DepEd, 299 schools used as evacuation centers in Ilocos Region, Central Luzon, National Capital Region, Cordillera Administrative Region, Calabar Zone, Mimaropa, and Central Visayas. And magkakaroon po, ito po ang plano ay magkaroon po ng 16 more evacuation centers na ipapatayo at ipapagawa ngayong taon. At 16 evacuation centers for 2026 at 32 for 2027. So yan po ang proposal so far ng DPWH. At ang matarget po ay magkaroon tayo ng evacuation centers na mga 210. Yung para po dun sa 32 for next year, may pondo na po yun? Yan po yung proposal, yes. Yan po yung proposal ng DPWH. Sunod po na tanong, Kenneth Pasyente, PTV4. Hi, Yusek. Yusek, kahapon matapos po yung inspeksyon ni Pangulo doon nga po sa Baclaran at Pasay, sinabi niya na kailangan magkaroon ng sapat na pasilidad para sa tapunan ng basura. Ano po yung mga konkretong hakbang ng administrasyon para sa pagkakaroon po ng karagdagang waste disposal facilities? Actually, ngayon po ay pinag-uusapan na po yung plano patungkol sa waste to energy. Pero maliban po dyan ay nagbigay din po ng pahayag ang DENR. Regarding the solid waste management in NCR, mayroon pong 196 trash traps na na-install ang DENR to facilitate the collection of floating debris in the rivers and waterways. At mayroon po ngayon 1,500 estero rangers and river warriors mobilized to conduct clean-up activities and collection of waste in waterways. At magko-conduct po ang DENR, ang environmental monitoring officers, ng daily monitoring of unclean sites, and they will notify the barangays to conduct clean-up of the unclean sites. So marami po, pati po ito, magkakaroon din po, meron din pong Adapt an Estero program na meron na po tayong 20 active adopters in the private sector. Kumbaga, sila yung mag-a-adapt ng certain place para manapanatili itong malinis. So, marami pong mga programa ang Pangulo. At, pero kahit ano pong ganda ng programa ng Pangulo, kung hindi rin po makikipagtulungan ng ating mga kababayan at tuloy-tuloy po silang magtatapon ng basura, ito ay isang example lamang po. Yung mga hinahire para sa tupad, sila ay in-engage para maglinis. Pero nakita po natin na ito yung nag-viral, na yung iba ay magpapa-picture lang. Kunwari may basurang winalis. Pero after that, ay aalis na rin. Minsan sila pa yung nagtatambak ng basura para ipakita may basura sa lugar. Wawalisin nila, and then after that, nandun lang. So,
Ang gobyerno po ay binibigay po ang lahat. Kayo po ay hinahire para kahit papaano ay meron kayong mapagkakitaan, pero gawin niyo po yung inyong obligasyon dahil hindi po naman kayo hinahire at binabayaran para gumawa lang ng mga fake videos. So wag natin gayahin kung sino man yung mga iniidolo nyo mahilig sa fake news, wag niyo na pong tularan. Magkaisa po tayo para sa ating bansa. Sunod po na tanong, Rafi Ayeng, Daily Tribune. Good afternoon, Yusek. Lumalabas po sa DPWH documents na si Redicon Construction yung nakakuha ng contract sa EDSA Rehab na kamakailanan nakitaan ng potholes. And then, Redicon was once associated sa construction firms ng CWS Party List Representative Edwin Guardiola, alleged contractor nga daw po, na napangalanan sa tinaguriang Cabral Files naman na binair ni Representative Leandro Leviste noong November 2025. Meron pong tanong si Dr. Tony Liachon sa kanyang Facebook page, bakit daw po pinayagan na makapag-bid ang mga contractors na may questionable reputation? Sigurado po ba siya sa kanyang impormasyon? I mean, vetted ba? Verified ba? Na yung Redicon ay pag-aari ni Guardiola? Yes po. Oo, hindi mo natanong. Doon po siya, Nakita mo lang sa base Facebook. doon sa dokumentong Okay. Ayon sa DPWH, ang kanilang mga nakakontrata ngayon ay na meron naman pong dumaan naman po sa proper bidding at ang mga nakukuha po nila ng mga contractor ay may sapat po na qualifications. At walang disqualification na pinrovide ng ating batas. At ayon na rin po sa DPWH, kung ano man po ang nangyari dito sa EDSA, kailangan ito mapanagutan, paimbestigahan kung talagang mayroong pagkukulang o mayroong pang-aabuso. At ito ay gagawin nang wala nang dapat bayaran ang gobyerno. Kailangan nitong gawin at masaayos nang walang dapat nagastusin ang ating gobyerno, especially ay under warranty pa ito. At ang isa sa pinaka-importanting binanggit po ng DPWH, ang Redicon ay hindi daw po pag-aari ni Guardiola. Ito po ay kilalang kontraktor at nai-engage ng mga conglomerates. Yan po ang ayon sa DPWH. So, hintayin na lang po natin ang iba pang mga detalye dahil pinansinungalingan nila na ang kanilang nakakontrata na Redicon ay pag-aari po ni Guardiola. Sunod po tanong, Clay Perdilla, PTV4. Good afternoon po, Yusek. Yusek, former DPWH Secretary Bonoan told Sandigan Bayan that all senators in the previous Congress availed themselves of at least 500 million each from the Leadership Fund mula po sa DPWH to accommodate daw po their pet projects. Can the Palace confirm that 2027 flood control projects na ipinasa po sa Congress ay based solely on the DPWH's assessment at wala pong nakonsiderang list mula po sa mga lawmakers? Ayon sa DPWH, at wala silang ganitong klaseng mga fund. So, bibigay ko po sa inyo mismo ang message ng DPWH. No leadership fund under 2027 budget. All projects proposed in the 2027 DPWH budget are based on needs of the local and regional governments. And if needed, secured clearance from RDC and development councils to ensure that these benefit the people. Only projects that have complete documentary requirements such as plans, programs are submitted to ensure to ensure compliance with DBM guidelines. So maigpit po ang DBM. Kung nangyari po ito sa panahon noon, hindi po ito mangyayari sa ngayon. Ma'am, follow-up. Why is it important for the President that the 2027 NEP be free from lawmakers' project lists? Okay. Sa totoo lang po ay hindi naman talaga masama. Kung merong project ang ibang mga officials, kung ito ay talagang mapapakinabangan ng ating mga kababayan, walang kickbacks,
walang anumang anomalya. So mainam po na kung talagang may mga proyekto naman at ito ay para sa ikagaganda ng kanilang lugar at para sa ikabubuti ng constituents, wala tayong nakikita na dapat itong tanggihan. Ang nangyayari lamang po ngayon ay napakaingat po ng Pangulo, napakaingat ang DPWH at napakaingat ang DBM para kung ano man yung pang-aabuso na nangyari way back na nakita na noon, 2018 pa, ayaw po mangyari ito ng Pangulo. Follow-up question, Ivan Mayrina, GMA7. Ma'am, but is the palace confirming that there was indeed leadership funds during the 2024 and 2025 budgets, during the time of Secretary Bonoan? Wala po masasagot si Secretary Vince Dizon dito kasi hindi pa po siya parte. So as of now, we say we can deny. Wala po siyang alam eh. No. Kung sa kanila po ito naganap at ito ay kanilang usapan, wala pong malalaman na anuman ang sino, walang malalaman ang sinuman kung ito ay sariling usapan lang ni Secretary Bonoan at kung sino man yung local official. And that is to say the President did not know about these leadership funds kung, well, as Secretary of Public Works, siya po ay alter ego ng Presidente at ang Pangulo po ay pumipirma sa budget in those years concerned. So, sinasabi po ba natin, hindi alam ng Pangulo itong mga leadership funds na ito na tig 500 milyon, I think, for... Kung alam ng Pangulo, hindi yung mangyayari yan. Diba? Parang teacher. Kapag kayo'y nangopya, ipapaalam niyo ba sa teacher niyo? Pag nahuli kayo ng teacher, anong gagawin ng teacher? Eh, di ba, bibigyan kayo ng penalty? So, gano'n lang. Kung alam ng Pangulo yan, hindi niya yan ito-tolerate at hindi yan mangyayari. Pero mga ganito kasing usapan, minsan, lihim. So it was an agreement between the former Secretary of Public Works and the senators? According to him. We are just basing on what he said. So, personal knowledge, none. Salamat po. Sunod na tanong, Bernadette Tamayo, The Manila Times. Yes, ma'am. Ma'am, ACT Teachers Party List Rep Patino described the proposed 2027 national budget as anti-poor and anti-people kasi daw po binawasan yung allocation for social services pero tinaasan naman yung for defense and infrastructure at anti-insurgency program. Ano pong reaction po? Ito yung sinasabi ko eh. Nasabi kanina ni Congressman Erice, puro ayuda-ayuda. Diba? Wala sa infrastructure. Ngayon, kay Congressman Tino, binawasan naman daw yung ayuda. Kundi puro naman daw infrastructure. So, sino ba sa kanila nagsasabi ng totoo? Siguro dapat magsita muna sila or mag-usap muna sila, sino ba sa inyo nagsisinungaling? Diba? Sino sa inyong dalawa nagsisinungaling? O pareho ba kayo nagsisinungaling? Ulitin natin yung budget po, nandyan po ang purpose, definitely, ang manguna dyan ay edukasyon. Ang edukasyon ay hindi po ito pro-poor, sabi niya. Di ba? Ang pagpapalago ng edukasyon, ang pagbibigay ng scholarship, pro-poor, ang pagpapatayo ng mga bridge, ng mga kalsada, pro-poor, yung pagbibigay ngayon ng budget na malaki para sa DSWD, katulad na itong walang gutom project. Ano ito? Pro-poor? Hindi pwede nating i-isolate lang or isa-isahin lang. Lumit ang budget dito. Ito po lahat ng ginagawa ng Pangulo ay pangkalahatan. So dapat yun yung maisip nila. Lahat ng ginagawa dito, makikinabang po lahat. Hindi lang mahirap, hindi mayaman, lahat ng Pilipino. Sunod po na tanong, Allen Limos, The Manila Times. Hi, Yusek.
speaking of budget din po, would like to get your reaction lang po on the critics online po pointing out that there is a 2.95 billion budget cut daw po for the University of the Philippines. And by extension, the Philippine General Hospital will also face over 800 million reduction in healthcare services po despite the issues of inadequate bed capacities. Your reaction po? Okay, may mga pagkakataon daw po, kinausap po natin mismo ang DBM. May mga pagkakataon na malaki ang budget, let's say, ng UP, PGH, sa taong 2026 kasi may proyekto dyan. Halimbawa, building. So kung ito naman po ay natapos na, hindi naman po dapat na magkaroon muli ng budget na same project. So yun po yung minsan nagiging dahilan kung bakit bumaba o bakit tumataas kasi may particular na proyekto na dapat na gawin. So kung natapos na po ito nung nakaraang taon, so hindi na po siya idadagdag sa nasabing ahensya kasi tapos na yung proyekto. So ganun po yung sinabi ng DBM. And at the same time, yung budget ngayon, ang pagkakasabi po sa atin ng DBM, ang talagang unang supposed to be budget ay 11 trillion. Pero sinabi po ng Pangulo na unahin yung dapat na unahin. Kaya po bumaba ito ng 7.2 trillion. Okay? Salamat po. Sunod na tanong, Lester Aler, PRTV. Hello po, Yusek. Ano po yung reaction po ng Palace regarding po doon sa isinumiting affidavit po nila ex-Congressman Jing Paras and Batangas Representative Alejandro Leviste, wherein they denying na they conspired daw po doon po sa pagpe-frame kay Executive Secretary Recto regarding po doon sa honey trap scheme? Wala naman tayo maaasahan sa mga respondents kundi talagang i-deny ang mga ibinabato sa kanila na akusasyon. Dahil kung di naman nila ito i-deny, diretso agad sila sa kaso at warrants of arrest agad ang issue. So, karapatan po nila na maibigay ang kanilang side at ang Pangulo naman po ay lagi na pinapaalala na kailangan ng due process at batay lang dapat sa batas ang lahat na nangyayari. So, kung malakas ang kanilang ebidensya, mas malakas sa Superman na ebidensya ng NBI. So, nasa kanila na po yan. Kung paano nila masusugpo si Superman. Follow up, Ivy Reyes, Bilyonaryo. Hi, Yusek. Follow up lang po sa question ni Kuya Evan. So, what does this make of how the president or the administration's watching the budget? Kung his alter ego saying there's a leadership fund or other issues like the flood control scandal or kickbacks na hindi po alam ng presidente. Kaya nga po, nung naramdaman ng Pangulo, bilang Pangulo, umaksyon, nagpaimbestiga, hindi inalintana kung mismong administrasyon niya ang matatamaan. Dahil si Secretary Bonoan ay sekretary niya. Hindi niya ito kinover up. Na yung iba ay umaamin na may ghost projects pero walang pag-iimbestiga. Ang Pangulo, hindi po niya yan ginawa. So, nung naramdaman niya na may mali at nakikita, ito namang leadership fund, ngayon lang din naman ito lumabas. So, ngayon lang lumalabas yung mga naitago na lihim. Kung hindi pa nagpa-imbestiga yung Pangulo, hindi natin ito lahat malalaman. Kaya ginawa lang ng Pangulo ang obligasyon niya bilang Pangulo para maisiwalat ang lahat na nagaganap na anomalya, lalong-lalo na sa DPWH. Another follow-up, Sam Medinilla, Business Mirror. Good afternoon, ma'am. On the same topic, bali, nung narinig po ni Pangulo yung leadership fund, nagpatawag po ba siya ng internal investigation tungkol po dun sa na-mention ni Secretary Bonoan? Hindi na po, kasi na ang kaso po ay nasa Sandigan Bayan na. Pero ito po ay nililiwanag din na sa panahon po ni Secretary Vince Dizon ay walang ganyan. Walang ganyang klaseng usapan. Thank you po, ma'am.
Para po sa huling katanungan, Alvin Baltazar, Radyo Pilipinas. Yusek, reaction lang doon sa latest SW survey na nagsasabing 42% of adult Filipinos were satisfied with the Marcos administration's performance while 17% were neither satisfied nor dissatisfied. Kanina, kaya ako nga po tinanong yan sa SWS. Kasi may mga pagkakataon na ang mga numero ay tumutugma sa katotohanan, pero may mga pagkakataon na yung numero ay hindi nagre-reflect ng katotohanan. Pero still, kahit ano pa mangyari dyan, ang Pangulo tutok. Tutok para maibsan ang anumang nadadanasan ng ating mga kababayan. So, tuloy lang po ang trabaho. Yusek, in another survey, this time by Okta, sinasabing nanguna yung hypothetical Leni Robredo-Rapi Tulfo tandem sa posibleng 2028 presidential, vice presidential matchup, and naungusan nila yung hypothetical Sara Amy. Yusek, naniniwala bang palasyo na yung nangyayari ngayon sa impeachment trial